Wala pa rin ako? Wala pa rin? Hello, hello, hello. Yun, okay na. Okay na. Ay naku, lahat ata na mga gamit ko tugang wireline is iiwan na ako. Anong gusto niya na okay na. In-off ko lang yung mixer tapos yan, in-on ko uli. Kasi off ako kasi ng computer kanina. Pasensya na mga tugang, oy. Ayan. Kumusta kayo? Kumusta yung bagyo? Wala na ba nyo? Thank you Ryan ha. Salamat. Okay na. Salamat sa mga Yahoo tugang. Mega love shout out. Okay na ba? Iniwan ako ni Nairi kasi nag-Yahoo lang ninang. Wala na. Iniwan ako. Hindi ako check. Kang inaanak ko ha. Iniiwan mo talaga ako. Ayan. Mison. Thank you Mison. Ayan. Ay nako. Alas 7 na dyan sa Pilipinas. Alas 12 dito guys. Sorry nga kasi late talaga ako. Late na. Ayan, Ryan. Thank you sa pagbaba, Mison. Ayan si Mison. Ibang lahi yan. Kung gusto mo dikitan. Ano yan. Ayan, Barline din. Nagla-livestream din yan sa Pinas. Ayan, dikitan mo. Go to channel ka kung gusto mo mangisda, Ryan, thank you ha sa sa pagpunta sa aking live stream. Hirap pag nag-uumpisa tapos on and off yung aking computer pati mic hindi na ano yan. Padikit po guys, sabi ni Ryan, padablab naman kay Ryan mga tugang ko. Ayan. Ayan, sa wakas, may mga kuryente kayo at hindi masyadong apektado ng bagyo sa ibang lugar lang. Yung iba. Ayan. Hello tugang. Wait lang. Tamsa Coast, nasa Harang Pam, 7 na dito sa amin. Late ka na nag-start. Oo, kasi yan. Alam mo na, may tupak ang aking kasama na yung host. May tupak. Ang ano ba yun? Computer. Ayaw akong pa-startin talaga ng ng maaga kasi kailangan magtrabaho ka muna. Magawa ka pa dito sa bahay para pag naupo ka na lang. Hi, madam. Hello, Mare. Mega love shout out. Kala ko nasa labas ka, Mare. Labas ka. Ayan. Mare, yung email, ha? Ganon ba yon? Ambot niya. Tingnan natin. Bahala siya. Gutom ako, ha? May galam siya nagkatansa. Sabi ni Tugang Barline. Tinamad ka na. Halika na dito. Magipagchismisan ka dito sa akin. Pag-usapan natin si YouTuber BID. Sige na. Nagbigay ng ng email niya. Dandikit Ryan. Thank you Tugang Barline. Ryan, balikan mo si Tugang ha. Ayan si Madam Press. Ay si Madam Press pala galing pala sa yan. Si Kuya IG Gatansa. Ayan, lablabin mo yan. Exclusive lang ang aking yan, Mare. Ano ba 'yon? WhatsApp. Ryan, hi Mami Perez. Ayan, Jason, hello Jason. Naka-live na naman si sino? Si Selen sa Facebook. Diba Masaya ako dahil yung mga tugang kong iba is hindi apektado ng ng bagyo.
O, 'di ba? Dalagang Isay, hello, good morning mo Dalagang Isay, how are you? Oh, ang ganda na naman ng ano ni Dalagang Isay ay. Ayan. Oy, gusto mag-akyat guys, akyat kayo. Dahil kakanta na ako. Kantahan tayo. Ah, 'di ba masaya yung mga tugang ko diyan na may kuryente. Ayan. Boss Marlan TV, Dandikit Sukli po, ayan. Go to channel ka na lang ano. Ano 'yan? Ryan, go to channel ka ha. Pag gusto mong magdikit diyan. Yan mga ano 'yan. Tusok with Kimbot Danhos. Ayan. Huwag mo lang tusukin puso ko ha. Joke lang. Dalagang Isay, ganda ni Dalagang Isay. Monetize na pala si ano. Hoy, Gatansa. Pabili ng ano. Pabili ng What's Hour. Sayang, di ako makakanta pa. Naglalaro pa, panganay. Ayan. Okay lang yan. Huwag kang kumanta kasi ano, magalit, maingay. Hoy, Gatansa, ano, pabili ng ano yan, ng What's Hour. Ikaw bugaw talaga Hindi ba ikaw ang bugay? Kanina binibenta mo ko. Thank you host for your support at pagpunta. Oo, nakalapid ka naman, gwapa. Akitan sana kita, nakalapid ka. Joke lang. Akitan sana kita eh. Di ba? Huwag kang ano dyan, Gatansa, ha? Ayaw mong magbinta, pabila naman. Eh, di ba, nagbibenta ka, bugaw ka, ikaw bugaw eh. Sige na. Ayan. Noted po, Ryan. Thank you, Ryan. Ayan si Dalagang Isay. Go to channel ka, Ryan. Ha? Ayan. Halloween ngayon, kaya ay, alam mo, naghahang ako. Ay! Naghang na si host, guys. Yan ang mangyayari. Inggit ka lang, di ka makayaw-yaw. Oy, Gatansa. Oy. Inggit ka lang kasi nakakayaw-yaw ako kahit dito sa bahay. O, ikaw hindi ka makayaw-yaw. O, di ba? Inggitero. I hate inggitero. Yung minsan nasa baba tapos nasa taas. Oy, kainggit kayo. Ganon. Yung ko nang ganon. Inggit ka lang, kaya ganon ka. Inaano mo na naman ako. Ano ba yun? Binubuli mo na naman ako. Wala kang mabuli dyan. Madam Press. Guys, if you need help with bananas, WS, I can recommend to our team support. Oh, sabi ni dyan na lang nga ako kay Dalagang Isay. Ayaw ni Gatansa eh. Ayan, okay lang yung kainggit kaysa sa kainggit. Kumakain. Uy, kumakain. Sige na nga. Dalagang Isay na lang ako Ayaw ni Kuya IG. Sa iba na lang. Kasi ang iba ang binibigyan yan. Baba. Kuling sisi. Sige, sisi. Sige, baba mo. Baba. Sa Anticodet, hindi sila natuloy sa biyahe. Cellphone na lang. Siguro ako, 7 kakanta ko makaakyat. Ayan. Mahal ang dollar ngayon. Ayoko na. Hobbies with Monica. Hello, Mega Love shoutout. Sit your mood, relax, inhale. Hello, good evening, Mega Love shoutout. Thank you so much. Sit your mood and relax, inhale. Oh, di ba? Ayan. Thank you guys sa mga sa mga nandyan guys. Sige sisi, baba mo yung
Link mo. Ah, nakakatuwa naman 'to, uy. May sinapot talaga. Ayan. Kay Gandayana, mega love shoutout. Kumusta? Uy, ano nga, gatansa, uy. Ano nga, 1 to 50 lang na ano, magkano ba? Di convert mo yung ano, yung dollar to peso. Sige na, oy. Okay na ba kay ano, kay Tugang Silidonia? Dalagang Isay. Ayan, Lacayo NTV. Lacayo NTV. Bakit sino ba bilhan mo, host? Ibaba ko yung link. 1 hour lang yung ano. Bibili siya, not me. Lakay June. Founder namin, paangat talaga. Dami na napamuni. Ayan, ilang araw ba, Sisi? Dalagang Isay pag namuni. Ilang araw? Si ano, si Tawgang Isang is ano daw eh. Nag-apply na, sabi na Auntie Kodit kahapon. Ang dali sana all. Sana all ganun kadali. Yung mga ano, yung dati sa amin talaga hirap talaga. Ilang buwan kaming mag-LS. Ilang buwan din ano, yung ibang mga nagsusupport na i-play. Pero ngayon ang dali na, super dali. Nung dati wala, ano, Science CC, the other day, nag-donate ako ng WH4K. Talaga? Oh, ano lang, need ko 1 to 50. Magkano yon? Pagkano ang 1 to 50? Okay, thank you guys sa 9 million viewers. Tugang Alfred, shout out. Sige na nga, kakanta na lang ako. Kahit ano, marijuana. Shout out host. Marijuana? Bakit marijuana ka na? Ano ba yan? Bakit marijuana na to, oy? I love you, marijuana. Bakit marijuana? Anak ko, Diyos, bakit marijuana na siya? Ay, nako, grabe na naman tawa ako. Kompleto ka na bananas. Kompleto na bananas, Sisi. Kompleto na rin yung ano. Ano yan? Ikaw talaga. Samson Expat, how are you? Samson. Sabay tawa ako. Saya niyo. Aray ka, Diyos ko. Hindi kasi marijuana. Alam mo kasi kung sino. Bigla akong natawa. My God, basta mag-attend ka lang ng LS ni Master Lakay June. Ay, ayan na yung ano mo. Ayun ang... Sige nga. Dikitan ko siya, Sisi. Baba mo, ipin ko. Sorry. Ayan. Donate ako sa'yo, Sisi. 100 WhatsApp. Wow! Pwedeng ibigay ko na lang. Uy, grabe siya. Sisi, dalagang Isay. Uy, thank you so much. Grabe. Sige ka. Tingnan mo, nagtagalog ka na, Samson. Akala ko, English ka. Huwag ka dyan, ha? Bisaya ka, di ba, Samson? Kasi ni-English mo ko. Pag ako natutong mag-English, sige, subukan mo dyan, Samson. Talaga to si... Bakit kasi Mario? Pwede mo pin sa akin ang link. Sige, Sisi. Ano yung pangalan mo sa FB? Ano natin? I-add kita. Diyos ko po. Thank you, Sisi, ha. Salamat. Kasi si Gatanso, di ako, inisnab yung message ko na, bili ng 1 to 50. Walang hiya. Siguro ibang ini-entertain yan. Katawa pa, more lang saya dito. Oo, matawa lang talaga kayo sa mukha. Oy, grabe. Alam mo,
Kay ganda. Ano 'yan, um, good vibes lang talaga. Pero makita mo ko sa bahay, hindi ako mimik. 'Pag umimik ako talagang ano, parang rapido. Ayan, Diyos ko. Uy, nandun ka ba? Kanina kasi, nag-ano 'yan, Sisi Dalagang Isay, anong FB mo? Puwede kang mag-message sa Bicolano Españolo page ko para maano ko, doon ko na lang i-ano. Nakakain kasi ako ng daing kaya ano, kaya sobrang tawa ko na naman, grabe energy ko, ano 'yan, kay ganda. Tapos kahapon nakatikim ako ng pansit bato, o 'di ba? Yung link nila kay Jun. Okey. Sige. Ipin natin. Sige. Thank you naman diyan sa ano, sa pagbaba. Dikitan ko siya. Puntahan ko nga 'to. Kasi nung umakyat ka kay EV6, sabi niya is ano, ano ba 'yun? 31,000 ang bahay ni ano, ni Lakay, Melissa. Ay sige Melissa. Sige. Wait lang, ng Batak. Pangalan ko Christy. Pag nag-add sa'yo ng Christy, ha? Melissa. Kumusta kaya si Tugang ano, si Lynn? Kung okay na ba yung ano niya, bahay? Kasi kung ano, ibigay ko sa kanya yung ano, 500, Tugang si Lynn. Saan kaya yun? Okay ka lang ba Tugang si Lynn dyan? Nagchichay, may galaw shoutout. Ayan na Sisi, nag-ano na ako. Na-add na kita. Sa Sweden si Sisi. Ayan. Have a blessed Sunday. Tagal na ni Master Lakay Jun. Hindi ko siya kilala kaya ano Sisi. Hindi ko siya kilala. Dikit na ako. Nagdikit na ako sa kanya. Hindi ko siya kilala eh. Sige. Nadikit na ako. Pinanood ko yung ano, hindi na ako magbiyakas. Pero puntahan ko yan pag na-notif ang ano ko. Sige. Ayan. Christmas tree na ninang ha. Christmas tree. Big blurred ko lang ang ano. Naka-live. Madam Press, Mare, naka-live si ano, YouTuber BID. Ayan. Thank you, Sisi. Ayan, Sisi, naka-add na kita. Ayan, thank you ha. Dikitan ko na yung binaba mo. Hindi na ako nagbakas. Ayan, breakfast muna ako. Sige. Thank you sa sa pagpunta. Ayan. I-message ko sa'yo kung ano, tanungin ko lang kung okay na yung WhatsApp niya. Kung hindi, ibigay ko yung 500 na bigay mo. Uy, thank you ha. Talagang kasi si ano, gatan sa kuripot. Kuripot man, bibilhin naman. Uy, kailangan ko ng ano. Hello po ho, si Regine. May galaw shoutout. Thank you, Regine. Uy, thank you guys ha. Kakanta na ako para mamaya pag may umakyat, baka hindi ako makakanta. Kaya kakanta na ako para sa inyo, ha? Ayan. Thank you, Regine. Ayan. Masaya ako na hindi kayo masyadong apektado ng ni Paing. Ayan. Lumampas lang si Paing. And shout out sa inyong lahat. Kanta na ako. Ano kaya magandang kantahin natin? Bakit nandyan si Chichay? Nakikinig yan ng samba. Si Chichay. And happy birthday. Advance! Para sa inyo nga guys. Tugang sili nakinig dyan. Okay na ba yung WhatsApp? I never feel alone. I was happy on my own. And I never know there was something missing. I guess I didn't see the possibility. I was waiting all the time, but it never crossed my mind till you opened up
YouTuber with ID? Sige, Tugang, Ate Codet. I'm waiting for you. Thank you. Walang biyahe si Ate Codet. In my life, in my dreams, in my heart, I know it's true that I belong with you. Because of you, in my world, in my arms, I have everything in you. Can't imagine what I'd do without you. In my life, in my dreams, in my heart, I know it's true that I belong with you. Because of you, in my world, in my arms, I have everything in you. Can't imagine what I do. Can't imagine what I do without you. Without you. Tugang Art! And Tugang Auntie Codet na hindi natuloy ang kanilang biyahe para sa Greece. Ayan. Halika na dito. Shout out Tugang. Bakit nandyan kayo? May pinagtataguan ba kayo? Joke. Ay. Dito kayo sa live sa ano ko sa YT. Buhol ha na gamay tusok nak. Supremo! May galaw shoutout! Oy, kumusta ka, nak? Happy birthday, nak! Buhula na gamay. Ka-birthday ni Chisay din to si Buhula na gamay. Ayan. Supremo, may galaw shoutout. Thank you sa sa patusok dyan. Ayan, salamat. Sinong tago, Ninang? Yung mga tugang ko dyan na padangat. Nandun sa FB. Ay. Halina pala kayo. Halina kayo. Meron tugang. Ay, mayroon ba? Ay, nako. Sino ba yan? 16 viewers in the house. Thank you so much, guys. Pwede kayo maglablaban dyan, ha? Go to channel. Things na regalo mo sa akin. Wallet mo na ba? Palipad na lang tayo. Binaha lang po, host. Ay, okay yan, Regine. Okay lang yan. At least, binaha lang. O, diba? Hindi na-permission yung paeng. Ayan. Okay lang yan. At least pasalamat tayo sa Diyos na hindi tayo nagibaan ng bahay. Baha lang. O, diba? Talaga kasi makapalip. Ayan. Oy, kala ko ba mag-aano ka? Saan si Senador Eugene? Ewan ko sa kanya is missing. Invisible na siya. Pakihanap nga, anak. Pakisabi. Hinahanap ko siya. Happy birthday, Chichay, sabi ni Tugang Anhart TV. Sige, dyan na lang kayo. Baba ako hagdan dyan sa FB. Ayan, oo nga, sa amin, lakas hangin. Oo, yung iba, sobrang yan. Pero okay lang yan. Ano na? O, Regine, ka? Request ka dyan, Regine. Anong kantahin natin, Regine? Dito, amo ko, mahirapan ako mag-live. Hindi ka, akala ko sa birthday mo, nak. Call ko siya, wanted dito. Oo, call mo siya, wanted ka mo, wanted ka. Wanted ka, Ninang. Bayaran mo utang. Sabihan mo, sige. Hindi, baka nandyan lang yan. Nagmamasid. Ayaw magbakas. Alam mo na, kasi minsan talaga, may mga stalker talaga ako dyan, nak. Minsan, kagaya ni si Marijuana. Bago ang pangalan ni Marijuana. Sobrang tawa ko na naman. Labas ang alang-alang ko. Tingnan ko birthday ko kagabi makalive back. Kasi may sinabi ka, diba? May pasok kami. Martes lang holiday. Holiday Martes. Birthday ni Chichay kaya makaakyat. Para sa inya. Di ko mapigilan, kakanta tayo, Regine.
Sige, Regine, mamaya. Kakantahin niya nito gang-an. Another night slowly closing in, and I feel so lonely. Touching heat pressing on my skin, I breathe in you, still hold me. Going crazy, I'm losing sleep. I'm in too far with a attitude over you. Can't believe you're gone. We're the first, we'll be the last. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head upon, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. I will be the flame. Sige na, shout out mo si Kimchi, haha. Shout out Kimchi! Hello, thank you for watching Kimchi Pot. Watching shadows moss across the wall, I feel so frightened. I wanna run to you, I wanna go, but I will be back lightning. Just can't stop for a falling apart. Can't so there's built across my heart over you. You'll always be the one. Nagbubukbang? You were the first, will be the last. Whenever you go, I'll be with you. Whenever you want, I'll give it to you. Shout out Sheila May sa repe. Whenever you need someone to lay. Mali na. Mali. Remember after all the rain, I will be the flame. Mali na yung tunog. I will be the flame. Thank you, Regine. I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm in too far and away today over you. You'll always be the one. You're the first, I'll be the last. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever wala na, ulit na. Hindi ko nahabol. Okay na yan, okay na. Hindi ko nahabol yung ano. Sheila, shout out Sheila. Ayan, device not connected Sheila. Thank you sa pag-akyat Sheila. Sino si Sheila? Hindi ko nasa FB kasi siya. Ayan, nasa page. Ayan, thank you sa Ayan, Regine, thank you. Di ko mapigilan. Pinapawisan ako, Regine. Akala ko malamig na dito sa amin.
Iba na talaga pag tumataba. May mantika na lumalabas. Mamang seryoso, mega love shoutout. Thank you. Salamat. Naka-LS yun. Bisita natin kanina. Di siguro natulog. Oo, nakita ko. Naka-live. Naka-live sisi. Hayaan mo siya. Mabuti nga yan, hindi siya pumunta sa akin. Mangungulit lang naman yun. Hello, Sheila May. May love shoutout. Hello. Sheila? Hello? Hello? Tamsak, thank you. Mamang seryoso. Auntie Codet, Sheila? Hello? Hello, Sheila? Auntie Codet? Why are you sad? Nakamute ka. Hello. I'm back. Sabay tawa. I'm back daw. Sabi na auntie ko dito, di ba? I'm back daw. Nag-flight kanina. I'm back. Hello, Sheila! Shout out! Ano to, Warriors? Si Sheila? Sheila May. Salita ka dyan. Bilis ng haliday ko ga. Yeah. Mucho rapido. Muy rapido ba? Okay lang yan. Kain tayo, guys. Sige, Sisi, pa-request tugang. Talaga lang, ha? Tugang auntie ko dito. Sige, anong tugang ang request mo dyan? Jomar, may galang shoutout. Auntie ko det. Nag-flight siya, guys, kanina, papuntang Greece. Tapos balik na talaga sila ni Daddy Kit. Anong alam natin dyan, madam? Pingi. Ayan. Kumain ako ng kanin tsaka sinagang. Tuyo tsaka hotdog. Dami ko nakain. Ayan. Sige, ayaw ko na sa mundo. Ay, ayaw niya na sa mundo. Bakit? Ayaw ko na sa mundo daw. Hindi ko kaya yun alam. Ano ba ito? Ayaw ko na sa mundo. Auntie Codet, ayaw ko na sa mundo. Alam mo yon? Ayaw ko na sa... Hindi ko pa narinig ba? Sa mundo. May nag-request eh. Parang ayaw mo sa mundo. Narinig yun. Si Tugang. Sheila May. Short video ba gato? Narinig ba background? Baby? Aura. Oo. Ay, ngayon, mayroon. Meron. Oo. Japet, may galang shoutout. Ayan, maayong gabi. Karaoke. Yun nga ayaw ko, gusto ko nang bumitaw, hindi ko makaya-kaya tugang. Ayaw ko nang makita kang luhaan. Wala, hindi ko alam. Ayaw ko nang makita kang lumuha. Bing Rodrigo. Ay, ganda. Madam, sabaw na malamig sa Ayan. Sabaw sa malamig na pag-ibig. I mean, panahon. Oh. May hugot si Mare. Tugang, auntie ko det. Ready ka na ba dyan, Tugang? Sige. Narinig mo ba? Konti. Oo, mayroon. Malakas pa rin? Hindi naman. Okay lang. Pinababaan ko yung ano. Sige lang. Thank you, Sarah. Sheila. Magsalita ka, Sheila, ha? Nahuhulog siya. Check mo nga kung mayroong sound. Sige. Meron? Wala pa. Music, background, wala pa. Hagdan, wait lang. May music, tugan. Wala pa, Tugang, wala pa. Oh, meron? Wala pa. Wala? Wala man.
Connected man sa media. Tanggalin mo tapos isaksak mo ulit. Tingnan mo nga ulit. Sige. Wala pa man tugang. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin. Hello po, sinsya na po. Nangangapa po ako. Puro lang kasi ako FB. Ayan. Wala pa rin tugang. Japet. Wala pa tugang. Wala. Ano nangyari? Okay lang, Sheila. Ayan, try to akyat ka. Oy, tugang. I miss you, tugang. Eugene. Tingnan mo ulit. Ayan. Wala pa rin. Wala pa, tugang. Wala. Wala pa din. Wala. Meron. Wala pa. Isaw tagang. Walang Ay, walang pause, wala. Ay, sorry. Wala. Kantay mo muna si Tupet. Ayusin ko lang ito. Ay, Japet. Yan na, restart mo lang yung yung BA. Baka lang. Mag-start ka, restart ka. Tugang. Okay, Puti ko dit. Ayun, napakalili natin. Baba ulit ako. Sige. Yung mga saksak mo, Ayun. ayusin mo. Ha? Oh, baka may lang. Kanta muna ako after niyan, and after nitong kanta ko, Japet, din Mamang Seryoso. Okay. Prepare kayo ng song after ng kanta ko. Mga tugang. Okay. Tugang you again. May galaw shoutout. Kumusta? Para sa inyo. May ganda! Mute kayo guys. Mute kayo. Ayusin mo tugang mo. Pasko na naman. Kailan tula ka pa. Mali. Bakit hindi ako mabasa ngayon? Uy. Ako'y maghihintay sa iyo. Kagabi pa. Bakit ba naman? Hindi ko mabasa. Kailangan lumisan pa. Taningan ko lang. Makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ka ng pag-ibig. Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Bibitog! May galap shoutout! Good morning! Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan ako'y maghihintay sa'yo. Bakit ba naman
wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita at makasama ka sa araw ng Pasko. Bighat, Tugang! Bakit umiiyak ka dyan? Halika na nga dito nang mayakap kita. Tugang Papa J-Vlog! Shout out! Thanks sa patamsak dyan. Sana ngayong Pasko. Bakit umiiyak ang Tugang ko dyan na padagat? Ayan. Thank you, Bibitlog. Ayan. Si Japet din nagbaba ng kanyang upcoming live stream. At mamaya ata yun. Ayan. Ayan, patamsak guys. Patamsak muna. Tugang Papa J. Kumusta? Okay na ba, Tugang? Okay, shout out. Thank you. Salamat sa inyo. Thank you guys sa 20 viewers in the house. Ayan. Japet. Sige, Japet. And next, Tibabang Seryoso. One song? Regine, thank you, Regine, ha? Magalusot na. Delivering Vinaglas ang gulo.
Ang gulo. Lasong. Thank you, Japet. Ayan, next na. May echo, may echo. Lasong, Ha? lasong. Hindi may echo tayo. Wait lang, ha? Sarah, may galaw shoutout. And shoutout. Daisy, Syra, hello guwapa, may galaw shoutout. Guys, palab-lab kay ano ha? Kay Bibitlog, ayan. Sa may nagbababa ng ng link for fa. Love naman guys, mga tugang. Sara, ayan. Andun ako kanina pag gising ko sa live ni Kapansit pero hindi ako nagbakas. Andun O sige, ano. Mahina siguro. Naman seryoso. Madam Pres, ayan. Gusto ko nang bumitaw. May nag-request ng gusto ko nang bumitaw. Pwede siguro by lyrics, pwede ko siyang sabayan pero kung karaoke, hindi ko pa kaya. Try ko tugang yung nag-request dyan sa FB. Ayan, sige, mamang seryoso. Thank you. Sige. Lagay ko. Para sa mga nasaktan. Ayan. Ang awiting ito. Mas mahal na kita ngayon, higit pa kaysa ngayon. Mas mahal na kita ngayon, at sa habang panahon, wala akong pakialam sa aking nakaraan kahit na ako'y pinagtatawanan. Ang mahalagay, mas mahal na kita ngayon. Dahil di mo na ko tinutulak sa ating gandanan, di mo na nilalagyan ang laso ng ulan. Sa gabi pag ako'y tulog ng mahimbing, di mo na ko tinatakpan ang ulan. Di mo na tinusunod ang mukha ko sa kanan, di mo na ko tinisipan sa aking harapan. Mas makinis na rin ang balat sa dibdib, dahil hindi mo na ko pinakukunan. Ang api at kirot na sinapit ko noon, di ko naramdam pagkat mas mahal na kita ngayon. DJ Shine, mas mahal na kita ngayon. Ngayon huwag ka nang magtatanong, basta't mahal na kita ngayon. Yan ang lagi kong dugon. Kahit di mo nakikita o nararamdaman, ang aking tuwa'y walang palagyan. Ang alam ko lang, mas mahal na kita ngayon. Dahil di mo na ko tinutulak sa di mo na tinutulak yung mata ng pinsan. At sa sinabi ko sa akin, dapat ko'y maganda, di na masyado malakas ang iyong tawa. Di mo na ko pinapansingot ng paminta, di mo na ko nilalagyan ng mangam sa tenga. Lagyan din ang kulay dugo ang making paningin, dahil hindi na hinihiwang aking update sa mata. Ang api at kirot na sinapit ko noon, di ko naramdam pagkat mas mahal na kita ngayon. Ang mahalagay, mas mahal na kita ngayon. Dahil di mo na ko kinukwentong sa
isa't isang at hindi na nagpipiliin ang kamali ko. Nabawasan na rin ang bukol sa ulo dahil hindi mo na ko pinapalo ng tumo. Di mo na ko pinapalayas ng baang, di mo na ko pinapaligo ng bagong pulo. Dahil hindi na rin ako nagbubugang, dahil hindi mo na dinodonate ang aking bugo. Ang api-apiro na sinapit ko, pagkat mahal na kita ngayon kahit nasa ka man, mas mahal na kita ngayon. Ang cute mo na, bilisan. Ang cute mo naman, bagay na sa'yo at naon. Yan lagi. Yan lagi. Mas mahal na kita ngayon. Ay, hindi na pala. Aray ko, Diyos ko. Shout out! Oy, hello Sisi! Janine, hello Sisi. May galaw shout out. Happy Sunday. Joke lang yan. Salamat po, Ate Biko lang. Uy guys, palablab sa ano. Auntie Codet, ready ka na ba dyan tugang Auntie Codet? Joke lang yun ha. Good vibes lang tayo mga tugang ko. Pag kaya tayong magseryoso dyan. Ayan. Kasi may gusto nang bumitaw dito, iyak nang iyak nandun sa kabilang linya. Kakanta ako ng wag ka nang gusto nang bumitaw. Sige, wait lang. Sige lang Sisi, Janine. Ayan. Enjoy ka nandito si Auntie Codet sa ano, sa panel. Kakanta. Hello everyone. Rosaline, may galaw siya. Nasday. Dan sa premiere. Thank you, DJ. Sige, Auntie Codet, kanta ka na tugang. Then after kantahan ko, pero with lyrics na ano ha, tugang na dyan sa ano sa FB. Hindi ko nabanggitin yung pangalan. Basta Pakinggan mo kung mayroon akong musika. Sige. Hindi ko pala ito na-connect kanina. DJ Shaira, palablab naman guys sa nagbaba ng bahay ha. Palablab naman, magdikitan kayo. Sheila, hina po ng signal. Okay lang Sheila, walang problema. Oo nga, hindi siya makaakyat. Yes, oo. Okay lang. Tinatry. Check mo kung mayroon akong kilap. 15 million daw. Parang nag-iiko ako. Wait lang. Nag-e-echo ka? Okay na. Tinanggal ko na. Nag-stereo na ako ha. Okay. Nag-iiko pa rin ako. Testing na. Ayan, wala na. Christmas without you, I'd be so blue just thinking about you. Decoration of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing alright with your Christmas of white, but I have a blue Christmas. Pero sad man ang Christmas sa atin kasi maraming nagsuffer sa paing na yan. Kaya ganyan lang ang buhay. Kaya just keep going.
You'll be doing alright with your Christmas of white, but I have a blue, blue, blue Christmas. Blue talaga, hindi white. Salamat Tugang, and back to you. And shout out sa lahat. Ay, sinagot lang ako sa FB. Ayan. Sorry. Ayan. Shout out Tugang. Tugang Unheart. Ano? Kakantahin ko to para sa'yo. Pero may lyrics siya ha. Yes, wait lang. Kasi hindi ko pa siya makuha talaga. Actually, inaano to ni Chichay sa akin. Try ko lang siya na Ayak naman ako sa'yo. Anong nangyari? Ayari, Tugang, oy. Ayan, Regine, thank you. Mamang seryoso, thank you. Gaynalin. Okay lang yan. Gusto nang bumitaw talaga. Ayan. Try ko lang ha, pero hindi ko siya perfect talaga dahil tig-try ko ng ilang beses na kinanta. Ayan. Hindi ko siya makuha-kuha. Sobrang taas, hindi ko, tsaka yung emotion ba, na parang ayokong kantahin. Para sa'yo, kantahin ko. Gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa digmaan, natulunan hanggang kailan, talo na, pagod na nangingilabot ako Tugang. Ikaw sa akin pa pero hindi na pala, wala na nga ba talaga, naglalagalag sa kadiliman, naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakadaga. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Kalungkutan ko, kaligayahan mo, kung pagkagapos ko'y paglaya mo, kung ang sugat sa puso kong siya ang lunas, yan sa puso mo, paano na ako, magpaparaya ba ako? Baka kawalan na lang na kitang buo sa loob. Tugang to? Pinanghihinaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalawan ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Umahagulkol ako sa tawa, ngunit nagkikinikawan ang magandang mapupuntahan. Kailanman ang maling pag-ibig ay ngayon pipiliin ko na ang aking sarili. Bago magmahal muli. Nagtula.
Ayoko nang bumitaw. May pag-asa pa siguro. Kalawa ng sarili. Sino bang pumili? Sino nga ba ako? Ikaw! Ayoko na. Ayoko nang bumitaw. Ay, nako. Tugang ka na, Artoy. Pipiliin ko na ang sarili ko. Piliin mo na sarili mo. Walang magmamahal sa'yo, kundi sarili mo. Kaya bumitaw ka na, Tugang. Nabuang na to. Ay, ito talaga si Tugang Anardo. Hindi ko nga yung kinakanta talaga. Sa totoo lang, sabi ni Chichay, praktisin mo ninang. Ako din. Pero talaga hindi ko siya trip na kantahin kasi. Tingnan mo na paano talo si Marijuana. San Singgo. Ang iyak na iyak doon nandun sa FB si Tugang. Hoy, ano nga Tugang? Andun nga kayo mga inaanak ko. Ihag ngayon doon si Tugang Anart. BMC ang habang may buhay, wag bibitaw hanggang nasa katinoan, tira lang ang tira. O diba, nag-good vibes kayo dyan? Ay, Supremo! Pambansang kalbo! Oy, sorry guys ha. Paano ko pipili ng sarili? Kung pasan... Tugang Anart, pasan talagang daigdig. Okay lang yan. Pag may pasan ng daigdig, ibaba mo yan para maginhawa. Oo, wag tayong papasan. Ay, ano? Mas seryoso. Sunod ka na. Natawa si Sarah. Balagyan kita bukas mo. Salamat. DJ Saira, thank you. Ay, nako. Sa totoo lang, hindi ko talaga bit na kantahin yan. Gusto ko nang bumitaw. Ano? Mag-regine na lang tayo. Ay, nako. Ayoko talaga yan kay Sharon tsaka kay Marosette Amo na mga kanta. Ayoko talaga. Sobra. Oo. Diba? Ang taas. Tatago sa puso eh. Diyos ko. Diba? Sakit sa lalamunan. Sisigaw ka talaga. Oo. Kailangan nandun ka muna sa kwarto. Hindi mo lang makakarinig sa'yo. Ay ka nga. Lord, umiiyak gabi-gabi. Walang tinda na irinig. Nakikipaglaban sa digmaan ng talunan. Hanggang tinatalo na. Pagod na. Akala ko ika'y sa akin pa. Pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalaglag sa kadiliman. Naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pag-iiman, sa dibdib ko'y parang may kalat na. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Nalaban ang sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako? O ikaw, gusto ko nang bumitaw. Kalungkot, kagayahan mo kung nagkataon. Kailangan pa. Gusto ko nang bumitaw. Ito talaga yung
Nawala talaga. Pang tinggil talaga. Yung kantang yan. Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang kalalapit, sa'yo lang aawi. Kahit na di ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatalon, tatakbo, sisigaw ang pangalan mo. Sasabihin ng panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pa umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo mag-usap na kalangin kayo mundo. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. Galing sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo pa. Lapit na lapit, ako'y nalapit. Layo ng layo, nagkalumalayo. Labo ng labo, malabo, malabo. Tayo malabo lang bumalik, at muli ka rin naalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ay hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba'y pagbibigyan o naliligo lang kung saan. Paano tatakbo ka at magsisigaw ang pangalan mo? Iisipin na lang ba naginip lahat ng ito? O bakit ba kailangan pa umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y umindo. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo pa. Mahingit natin ay lalapit, labo ng labo. Ngayon lang kami ang labo ng labo. Ay malabo, ay malabo, ay malabo. Lapit na lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo. Di, malinaw. Malinaw. Malabo. O bakit ba kailangan pa umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y humindo. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo pa. Lapit, ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Thank you. Thank you. Gusto Ayan. ko nang bumitaw. Hi! O, sige. Shoutout muna tayo. Rivas! Mega love shoutout, Rivas. And YouTuber B.I.D. from California. Thank you for coming to my Shout out. live stream. And Bano! Shoutout, Tugang Bano. Eugene. Guys, palab-lab sa pwede kayo magdikitan sa mga hindi kadikit. And si Supremo. Ayan, ang ating kaibigan na super galing Premo. din. Ayan. Saka yan, si Silo-Sili and sa ating mga angels diyan na very supported. Almira, thank you so much. Regine, always support ninyo. Madam and si
marijuana. Thank you, love you, love you. And sa mga tugang natin, Pambansang Kalbo nagbaba ng bahay, pwedeng dikitan nyo guys din yung aking Mamang Seryoso, baba ni Nightbolt. And go to channel kayo guys, pwede naman. Yan si YouTuber BID. Ayan, pwede nyong dikitan yan. Nag-live stream yan kanina nakita ko. Chichay, not Chichay, Bano. Ayan, Tugang Antikodet, ready ka na ba? Tugang Antikodet. And shoutout pala sa aking mga tugang dyan. Helena Dinlasa, Malik Merlino, na nasa FB, Tugang Anhar TV, Jojo Roldan. And sa ating mga kababayan, Tugang Rosemary. Ayan, si Tugang Isang pala. Sorry, ngayon ko lang na And shoutout sa mga tagalidmanan dyan. Oy, Jojo Roldan. Hello. Amigo, Miguel shoutout. Thank you so much. Yan, mga amigo natin, police. Yan o. Saging! O yan, saging. Ano, Dan Tuyo, matagal na, ha, ha, ha. May singer ka pala dyan. Oh, si Mama Ayun. Bakit? Kami ba ni Antikodet, Supip, Bano, hindi kami singer? Ha? Ikaw, ha? Nakaka-hurt ka talaga. Nakaka-hurt ka. Sino nagsabi yan? Si Bano? Oo, nga rito, Bano. singer daw tayo. Bakit tayo? Hindi ba tayo singer? O, di bababa na lang. Ha? Ha? Bababa na lang ako. Bakit? Ako yung Malik, I know you, Bano. Kahit magmalik-malik ka pa. Ano? Baka hindi ka pa kasi nagmumog, kaya hindi mo alam sinabi mo. Oo. Alam naman kay Kanda. Kay Kanda, Yana. Bibi pa yung bahay. Love-lovin nyo naman, guys. Grow your channel here. GYCH in my hashtag. Sabi ni YouTuber BID. Oh, Antikodet, ha, ha, ha. Libmanan. Libmanan taga doon si Mais Guerra. Libmanan? Oh, shout out sa mga kababayan ko dyan sa Libmanan. Ayan. Sige na. Uy, palablab naman guys kay kaganda. Gusto TV Yahoo! Uy, Tugang Eugene, akitan mo na ako, oy. Na-miss ka namin. Pasok po. Halika nga rito, Tugang Eugene. Kapag si Eugene, no? Para... O, palablab guys kay nalablab nyo na. Ay, please connect to YouTuber BID guys. English man kaya yan, magtagalog na lang ako dito, oy. Ayan. Baka manos bleeding ka pa dyan, Tugang. Wala man siya. Koreksyonan ka dyan ni Abisay. Buti na lang wala dyan si Abisay. Ako? Okay lang yun. Kasi kaibigan natin yun. Oo nga. At least merong nagkukoreksyon para may street natin yung English natin ba? Ayan guys, palablab kay Naknay Ricos TV sa kanyang premiere later guys. 9:30. Pinas time. Sige. Ayan. Anong oras Sige, naman dito, Antikodet, Tugang? ready ka na ba dyan? Nag-give Madam Press 2 stickers. Oh, you give me also 2 sticker? Ay, joke. Hallelujah! Praise the Lord. Sabay talaga siya. Yoo-hoo! Mahilig mag-yaho. Sige, banatan natin kung mayroong direksyon nga itong kanta natin. Kasi nga, nire-reject tayo ni Bano. Ayan. Mag-practice lang kami, Bano. Ayan. Darling, you can count on me till the sunrise of the sea. Until then, I'll always be devoted to you. I'll be yours through endless time. I'll adore your charms of life. Guess by now you know that I'm devoted to you. I'll never hurt you,
never lie. I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'd be unhappy if you were blue. Through the years, my love will grow like a river. It will flow. It can devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'll be unhappy if you were blue. Through the years, my love will grow like a river. It will flow. It can die because I'm so devoted to you. Okay. Banao, try mo nga. Check mo kung pasado na si auntie o hindi pa. Salamat, Tugang. Back to you. I do now my best para hindi ako, ma-reject ni Banao. Thank you, Tugang. Nag-echo. May naka-on ka? I'll check. Wait lang, ako siguro. Nalalaglag si ano. Cancellation man. Ah, Wala oo nga nga. pala akong misteryo. Eugene, thank you, Eugene. Ay, guys, please connect to Hello. YouTuber, guys. Pwede naman kayo Ayan. maglabakan. Ala, ala, may nag-iiyak. Ayan, kay ganda. Shout out. Pa-request ng Palimos na Pag-ibig. Ala, Eugene, ikaw na kumanta nun, Tugang. Dahil Ano ba nandyan si Nairicos, kakantahan ko dyan si Nairicos tsaka si Chichay. Ayan, ng kumpas. Para sa inyong dalawa ng inaanak ko. At magbe-birthday si Chichay. Ayan, thank you. Umulan lalo. Sabi ni Bano, visit talaga si Bano. Walang Mungisit ka Walang yan sa Banao. Siguraduhin mo yung laway mo, hindi na yung marka. Tugang auntie ko dit, hindi ka love talaga ni Bano. Kaya Umulan mo lalo. yung baan mo na yan, sigurado baka tumigas yung yung laway, kaya yan. Hindi niya alam sinasabi niya. Asa na yung singer mo? Huwag kang mag-alala. Bakit ka naghahanap ng singer? Mga singer kami. Ano ka ba? Ikaw ba no, ha? Huwag ka dyan. Nandito na yung pambato namin. Tumigil ka na dyan, Bano, ha? Anong problema dyan, ha? Ito na si Senador. Sige, tumigil ka dyan. Andyan na yung Nairicos. Panay tao ni Nairicos. Pag tumatawa daw lagi, ano ibig sabihin? Masaya. Masaya. Hindi. May isa pa. May isa pa. Ha? May isa pa. In love. Oo. Dahil in love ang aking inaanak at inaanak ko, para sa inyo itong kakantay ni Ninang. Sana all. Regine, shout out. E-Games official. Mega sardines sa lahat. I miss you, Tugang. Eugene. That's good. Auntie Kudet. Shout out. Auntie Kudet. Kumusta ka naman, Auntie Kudet? We miss you. How are you? It's been a long time we've been Saan ka ba not seeing nagdala? each other. Ngayon sa US. Tugang. I'm just resting myself. Nagpagwapo ka na naman. Ha. 552 na. Burnout, Auntie Kudet. Walang burnout. Ano ka ba? Yay! Walang brown out. Thank you, guys. Thank you, Lord. Walang burnout sa amin. Kay ganda, Yana. Mega love shout out. Alright. Anheart! Big hug. Big hug. Love you, Tugang. Anheart, shout out sa iyo dyan. Wherever you are, wherever you go. We still here from the bottom of my heart. O sige, dahil kakanta na ako. Bano! Ayan. Lahat ka na, Bano?
Gusto mo punta ka? Uy, Kuya Punta ka muna Vlad! dito. Hello! May galaw shout out. Kuyang! Shoutout, Kuyang! Hello po. May love shoutout po sa inyo lahat yan. Ayan, kanta muna ako, Kuyang Vlad. Wait lang. Thank you ha. Thank you sa pag-akyat ha. Okay, para sa aking mga inaanak dyan, makinig ka, Chichay. Tama po. Sige, para sa inyo. E-games, thank you. Tugang sa pagpasyal. Paano bang mabawi lahat ng mga nasabi? Di naman nakalang ika'y darating lang bigla nang walang babala. Sa isang hila, nagbagong lahat. Hindi ko na kaya na magpakal. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang buhay sa langit na bugaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan at aking wakas. Hindi nakinig si Chicha, wala. Wow, Tinman 8, hello Tugang. Paano maniwala ika'y nasa aking harapan? Di naman na iplano, ako'y nabihag mong ganito. Totoo ba ito? Sa isang higla, nagbago ako. Hindi ko na kayang mawalay sa'yo. Ikaw ang kumpas, Chichay, pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bukaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan, aking sana iyong matanggap kung sino ako talaga. Ikaw yung kumpas na irigos nung naliligaw. Naging kulay ka sa langit na bukaw. Sa bawat bagyo na dumayo sa Bicol, ikaw ang kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan
thank Wow. you. Para sa mga inaanak ko Galing. yan, ng mga padangat ko. Ayan. Ay, regalo na yun sa mga inana. Thank you! Salamat. Ayan. Sa love daw Galing. ma-inlove, sabi ni Kay Ganda. Uy, love-lovein niyo si Kay Ganda ha, guys. O, tingnan mo. Sorry. Ayan. Ayan. Ako dito na Kuya lang Vlad, papalakpak ka. Yes. Yes. thank you sa pag-akyat. Saan ka ba naka-base, Kuyang? Nandito lang ako sa Madrid. Ano ba naman yan si Kuyang? Hindi naman tayo magkakilala. Kaya pala Oo. nag-i-Espanyol ka. Kamusta? Saan ka? Dito. Dito ako sa Madrid. Nandito ako ngayon dito ako sa Puerto de Hierro nakatira. Ah, dito kami sa may parting Goya. Sa Migoya. Wow. Mm-mm. Anong wow? Anong wow? Bakit wow? Wow. Ayan, thank you ha. Salamat sa pag-akyat. Ayan, bigay ko na sa iyo yung yung Sige ba? microphone. Ayan, thank you Ninang. Ha. Ayan, you're welcome Nak. Nay Ricos. Ayan. Thank you ha. Salamat. Ayan. Yan na Sige. natin. Okay. Hindi na ako magpapakita ng dahil Sige lang. ganyan na lang muna. Asa na si Eugene? Bakit nahulog siya? Oo nga eh. Wait lang, baba ako ng hagdan tugang. Nawawala si Kuya Eugene. Mm-mm. Ayan na. Subukan ko. Sige. Anti-Credit Vlog UK. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I cried, stormy up inside. But you don't feel it. You think I am just another friend. It's only you, but all day you're the one I miss. I can't think things of like this. All I want, your kiss. But you don't know it. You think I am just another friend. And you can't help me, 'cause you don't feel the same. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. It's only me. Every hour seems today a day, and your eyes never look my way. What is left to say? If you don't feel it, you must think I am just another friend. And you can't help me, 'cause you don't feel the same. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ayan. Thank you very much, host. Ayan. Okay. Thank you, Kuyan Vlads. Ayan, Auntie Codet, ready ka ba dyan, Tugang? Thank you. Ilagay ko yung mo sa nightbot ko para madaling Ikaw na ibaba. muna, Tugang. May ginagawa lang ako saglit. Side din na natin muna para hindi kayo O sige, side B ka, Kuyang. Mag-side B ka na. Ayan, thank you. Salamat. Mamaya pag alas 2 na dito ay bababa.
Sige, sige. Okay. One more sleepless night, still can't get things right. I will think to see how hard this is for me, knowing you're leaving. Can't we talk things through the way we used to do? Remember how we planned to always understand, trying to find you, trying to find a way to start the life anew. Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to think. Cause if you leave me, there's no more laughter, only sad days. Salvador Channel, mega love shoutout po. All the time I know you're just about to go, I can't let you make this one last final break. Trying to tell you, trying to tell myself, which still might find a way. Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel. Cause if you leave me, there's no more laughter, only sad days, and always will. Virgie Taliman, mega love shoutout po. Virgie Taliman. Maraming salamat po. Ano pala po. Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel. Cause if you leave me, Thank you. Salvador Channel, maraming salamat din po sa iyo. Si Rodelyn Amistoso Channel, thank you rin po. Yan. Thank you, Kuyan Vlads. Ay guys, binaba ni Nightbot, palablab naman ng aking guest singer guys. Ayan, Rodeline Tugang, mega love shoutout. Thank you sa patusok dyan, Tugang. In Salvador, thank you. Virgie, thank you guys. Ayan. Kay Ganda, baba mo kay Ganda. Kwapa yung bahay mo nga, purfa. Para Kay ano Ganda natin. Yana. Kay Ganda Yana. Kay Ganda Kay Ganda Yana. Yana. Oo. Wow, Ayan. ganda ng pangalan. Kay Ganda Yana. Salvador, Naknaykos, thank you guys. Ha? Salamat sa ano. larawan talaga. Auntie Codette, ako na muna ba? Ako na. Muna. Sige, Oo, kayo tugang. naman. Opo. Sige. Ay, wala Okay. tayong ano dito. Ano kaya natin ano dito? May galam shoutout, Kuyang. Ay, Ingo! I miss you, Ingo. Malay ko Amistoso yan. Channel. Ano sana si Eugene? Bakit wala na si Tugang Eugene? Anong nangyari na? Nawala ng kuryente? Uy, walang kuryente. Ay, mayroon kayong kuryente. Ngayon. Sige, kantahin ko tong ano, kay Tugang. Tugang Anart. Ay, may request pala si, Regine kanina. Di ko mapigilan. Mamaya, Regine, ha?
Sorry, nakalimutan ni Ate Pigilan niyo po Bicolana. muna. Pigilan niyo po muna. Thank you guys. Brown out tugang host. Pipigilan Brown muna out. ni Hermana Bicolana. Sige. Ano, kay ganda. Akyat ka. Sige. Ayan, may hagdan dyan. Kay ganda. Ang ganda-ganda siguro ni Kay ganda. Kay ganda Yana. Hello, Kay ganda Yana. Ingo Pinoy V11 official. And Gisette Faith Chirili. Yun po nga didikit sa akin. Saka ako na lang po balikan kasi pag pupunta ako doon sa aking YT, nag-ano po ako na nalalaglag ako. Wala, nag-stop. Ayan, hagdan host. Oy, naku, akyatan tayo ni Salvador, ni kay ganda. Wow. Yan. Happy Sunday, everyone. Ayan. Wow. Thank you. Salamat sa support, guys. Ayan, nandyan na yung hagdan natin. Ayun. Kantayin ko muna tong aking ano, ha? Para kay Tugang Ann. Hindi ko alam yung palimos ng pag-ibig. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time has set me free, those thoughts of you keep haunting me. Holding Hello. a feeling I Good evening. Nanonood ako ng ng palaro ng barang. Because in every thought can you feel that face inside? So there's no sense breathing there. My heart is not mending. Just when I thought I was over you, just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Tugangan, sabi tugangan. Roadrunner vlog tugang on my own. I tried to make the best of it alone. I've done everything I can to estimate. I've done everything. But only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without. It's just no good without you. Without you. Sige lang, Salvador. Thank you. Without you. Without you. Okay lang, Salvador. Thank you. Thank you sa pag-agyan. Yan, para kay Tugang Ann Heart. Ay, thank you. Thank you. Ayan. Mahina talaga net. Diba? Okay. Sige, ganda yan ah. Buti may signal sa Naga, oh, di ba? Ayan. Naririnig ako?
Sige, oo, Hello. oo, naririnig ka, Okay. Naririnig ka kay Hello. Ganda. Ayan, bumalik na si Kuya Eugene Fornia. Hello, Magandang wow. gabi, tanghali, umaga, kay gandang pagmasdan yan. Magandang gabi. Ay, magandang umaga Magandang. dyan sa inyo. Okay. So, Sige, sa ayusin Bicol na yan? namin. Bicol? Opo. Pero Oo. Bisaya ako. I see. At least, meron kayo signal. Meron naman. Kahapon wala. That's good. Bisaya, ay kagwapa. Salamat. Kami ay senador, hindi ba kami gwapa ni Tugang? Ay gwapa magayon. Gwapa gid. Gwapa Mm-mm. gid. No. Yung Gwapa senador. man kami, ay. Ayan. Katugang. O Shout sige, out sa, maganda sa pala. lahat ng nasa Rock Mega Love, shout out Rock Roderick Mistoso Channel. Alright, and of course, Ay, iba na pala. Thomas Job and Kuyang Vlogs. Ayan, Shout thank you, out. salamat. Dorel, shout out. Thank Donor you. Adventure. Bro, kumusta bro? Akit ka bro, dali na bro. Adi ka. Akit ka na dito. Akit mo si Bicolano Espanyola. Para makita yung kagwapuhan. Hmm, kaya nga. O sige, kay ganda, para okay pa yung signal mo diyan, Tugang. Ayan, thank you sa pag-akyat. Ayan. Mali yung Thank you. nabigay mo bro, Dorel. May laruan eh. Ang saya, hello Admin Kai. Uy, Admin Kai. Uy, thank you guys sa mga yan sa Warriors. Thank you so much. Yes. Hello mga warriors. Sheila Mga warrior May family. Sarapi. Shout out. Sige, Thank you, take it thank you. away. Hi, Kay ganda Sheila. mo. First time Sige. ko. Pasensya na. Sige, kay ganda. Kuya Manny, shout out. You think you own whatever land you land on. The earth is just a deep thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people and the people who look and think like you. But if you walk the steps of a stranger, you learn things you never know, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon, or asked the grinning bobcat why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountains? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? Come run the hidden pine trails of the forest. Come taste the sun-sweet berries of the earth. Come rule in all the riches all around you. And for once, never wonder what they're worth. The rainstorm and the river are my brothers. The Huron and the otter are my friends. And we are all connected to each other. In a circle, in a hoop that never ends. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? Or let the eagle tell you where has been? Can you sing with all the voices of the mountain? You can paint with all the colors of the wind. Can you paint with all the colors of the wind?
How high does sycamore grow? If you cut it down, then you'll never know. And you'll never hear the wolf cry to the blue corn moon. For whether we're round or copper skin, we just sing with all the voices of the mountain. Then to paint with all the colors of the wind. You can own the earth and see all your needs. You can paint with all the colors of the wind. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, guys. Thank you kay Gandayana. Guys, palawlap naman kay Gandayana, 62 viewers. Subscribers pa lang siya, mga tugang. Please support Baby naman pa natin. lang Guys. po. Baby pa lang Ayan, siya. baby pa lang. Umpisa pa lang siya ng pag-YouTube, guys. Pa-support naman para sa aking warrior. Ayan, warriors din pala sila. And thank you sa lahat ng warriors na nagsusupport sa akin lagi sa ayan, sa FB man at sa YouTube. Ayan, thank you so much. Salamat. Eugene Paranyan. Maraming salamat po. Guys, palawlap mga angels, palawlap naman guys sa nakapin guys kay Gandayana ang aking co-host, Kuyang Bloods. Ayan, dito rin pala sila sa Madrid. Ayan. Ang galing ni kay Gandayana. Akala ko kay Gandayana ninja. Ayan, dinikitan ko na si Kay Ganda. Kay Ganda, Wala talaga. pagmasdan. Wala talaga bago pa lang pala siya. Titigit ako pagkatapos. Eugene, palawlap naman. Palawlap Oo, naman. dinikitan na siya ni Eugene Paranyal. Nakadikit na Si rin ako. Eugene Paranyal. Ninja mo lang yung nandyan, kuya. Andito rin yung yung main channel niya. Main channel niya. Yung dinikit ko sa channel mo, si Eugene Paranyal din yun. Sige. Mga angels, palawlap naman sa nakapin. Wait lang, tugang silin. Okay na ba yung Ay. WhatsApp mo? Celine, shout out! Tugang, okay na ba? Kasi may magbibigay sa akin ng 500 watts hour. Ibibigay ko sa Sana all. nag-donate Galing, kanina. Tapos ibaba ko lang sa kanya. Ask ko lang kasi kung okay na para sa iba ko ibigay. Ay, pamimigay Okay mo na rin. ba? Sa 500? Oo. Kulang Saka, pa. kulang pa. Kulang Sige. pa. Yung 500 Sige, kanina. wawatch kita, Celine, ha? Wawatch kita, ha? Nag-watch kami kahapon ni 95 pa. Ay, tapos yan ngayon dito. Bago ko matulog. Sige I-play ko na. tong 1, Hindi, 2, bigay 3, 4. Huwag ka na 5. mag-play. May 500 na nagbibigay. Wag na. Ay, ganon. Oo, may Sige, nag-donate sabi mo kanina yan. sa akin. Saan ka ba galing? Sige. Tugang. Host, Sige. host, ano pala, mag-aalas 2 na, maglalasong na ako Tapos baba. Sige. Donate mo na lang sa akin, Tugang. Oo. Ibaba ko na sa kanya. Kasi inantay Maraming talaga sa Tugang na magpunta para i-ask ko kung okay na. Kung hindi, sa ibigay. Okay, last song po ako. Thank you po. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame,
Bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, estar junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Ingo, co-founder, KSA, mega love shoutout. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Maraming salamat po sa mga nandyan o makyata. Kay Ante Khalid Vlog UK, kay Koyang Eugene Paranyal, yan, kay Ingo, ka-founder ng Kasangga. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre kay host, si Bicolana Espanyola. Ayan. Didikitan ko si kay Ganda pagkatapos ko dito. Okay, maraming salamat po. Okay, host. Banoy. Ay, Ingo. Wala siyang heart. Bye na po, bye na. Chichay, Gateway. Oy, Kuyang. Chichay. Yes po. Kuyang, napakasarap ng ano mo, kinakanta mo. Buenas noches, buenas tardes, buenas Food Panda, dias. food and more delivered. Thank Sige you, po. thank you, thank you. Maraming kuya. salamat. Explain, ano ba yun? Bye. Bye-bye po. Ay, thank you so much, Kuyang Vlogs. Hasta la vista, hasta la vista. Kuyang Vlogs. Ayan. Ako from. Wala. Besame. Wala si Anhard, Ingo. My Mais God. Guerra, shout out. Mai, thank you, Mai. And Primitive, thank you. Diana, Laurel, thank you. Ha, salamat. Ayan, bro, Laurel, shout out, bro. And Ingo. Mano Eugene, I love you. And sana all, I love you. Wala kasi si Anhard, kaya itugang Eugene na lang. Andyan Hindi Ah. ay love you niya. Laurel, shout out, Okay lang bro. yan. Akit ka, bro. Ako di ako love ni Okay lang kahit wala si Anhard para makabilo. Kami love. Ingo, Hmm. hindi mo kami love. Manoy, Oo nga. Huwag ka naman ganyan, Ingo. Mais Guerra, shout out. Kakalis lang ni Bano. Ingo. Umalis na si Bano. Oo. Buti nga Iba yun. na naman ang nilalab nun, Mai. Mm. wag mo nang pumunta si ano. Wag mo nang Ayan. pumunta. Wag mo nang pumunta Oy. si Anhard para makabilo ako. Rowdelyn, shout out. Ayan, Maricel, wala si Anhard kaya hindi pa kompleto ang Spice Girls. Ayan, sige. Kanta muna ako. Ako naka-flex eh. Di ako na yung kakanta. Kaya Andyan para to, sa lahat, Sa FB, si Tugang ano. Paano maglalaway dyan?
away from home. On my own, like Tarzan Bones. Hide and seek, I play along. We'll rush across the forest, mountain business on a sunny afternoon. Down the line, I'm living in the open. Let it be that carries on. Burning bright, up blows the signal to the sky. I see the wonder, destination's down to you. Alright, Tingolana, Tita, Hi Ganda. Night tonight, give the other chance tonight. Give the other night tonight. Give the other world. Chichai, Virgin, Doriman, shout out. Happy Fiesta, Yahoo! Jungle light, you're far away from night. It's alright, you want me so. Take a chance, leave everything behind you. Come join me, one song. There is to survive. Jungle light, we're living in the open. All alone, like Tarzan boy. Hide and seek, we play along while rushing across the forest and a sunny afternoon. Night to night, give the other night to night. Oh yeah, yeah. Night to night, give the other night to night. Give the other way tonight. Yahoo! Oh yeah, yeah. Night to night. Give the other world. Yahoo! Tabonggo! Yahoo! Laurel! Madam Friend! Shout out! Akala ko turn the light, BBL. Oh yeah! Lechon! Hiningal ako. Exercise. Nag-exercise. Turn the light, Tugang Bicolana. Oh, dahil si auntie ko dat ang sunod, oh. Ay, ano yung Ingo? Sunod ka? Ay, si auntie ko Ingo dito na lang. Ay, sayaw man, Ingo. Sayaw. Oo nga, sige. Dali, Ingo. Oo, natamad kaya akong mag-exercise na. Kaya, Ay, kakataan si Anggo. Mamamas ko yan. Virgie, thank you so much. Virgie Dariman, kay ganda. Ayan, shout out. si ano kay ganda, oh, tutuwang-tuwa siya, oh. Ganito lang talaga, ano, kay ganda sa amin. Pang cowboy grill ba, bro, Lorel? Wala, di tayo nakasayaw, bro, eh. Sayaw, Ingo. Ayun, oh, wala. Tugang auntie ko dit, ikaw na. Yung sayaw, tugang. Bakit nawala si Ingo? Laglag. Ingoy. Hindi kaya hindi ka siguro nagbayad ng ano mo, bills. Anong Ingoy? Hindi ba si Ingo yun? Si Mhm. Ang sabi ni auntie ko dit, hindi na lang pinagsama. Ingoy? Ingoy wato. Yan. Anong Ingoy? Anong Ingoy?
Ay, Engay! Ay nako, gustong mag-disco ni ni Kay Gandayana. Alright, ayan. Ayan, gusto kayo din. Oo. Sayo lang kayo dyan, ha? Tonight, tonight. Ang gulo. Kumakain Sinong ako magulo? ulit ikaw talaga, Inggoy. Inggoy talaga, hindi ko dito. Hindi na lang ako sa'yo. Engay! Nagtago ka na naman na. Enggoy ka dyan na. There's a boy in my mind and he knows I'm thinking of him, Enggoy. On my way to the day and the night, the stars shine above you, Enggoy. Have been gone for some time, but I know I truly love you, Enggoy. Wala si Anhart. And I'm singing a song, hoping I'll be back when my heart beat. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Ingo, huwag kang mag-alala. Tulog si Daddy. Okay lang yun. Makakuha ka na, makakuha ng boy. When it's gone good, something like mine, you feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet days no one knows I'll return and you'll be happy. Shouting sweet and a song, listen to your heart it is singing. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la. Nawala tuloy ako kasi sino iniisip ko eh. Sha-la-la in the morning. Oh my God, may tuiboy na ako dito. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Sha-la-la-la-la, just for you. Natawa tuloy ako sa sarili ko kasi mayroon ako tuipoy. Sumakit katawan ko. Ingo, Ingo, mag-alala. Ingo, tulog si Daddy Kay. Ingo. May galaw siya, Rab, Lolita. Nalaglag ka na naman, Ingay. Yoni Ariola, shout out. Hello, sad baba. Humihina yung signal ko, Hey. humihina. Yona Ariola and Bro Luel, thank you so much, bro. And Kay Gandayana. Ba't kasi bumaba si Kay Gandayana? Humihina Alright, yung ayan. kumanay. Ichay, baka may bukod na yan. Sige, Ingo, kanta ka na tugang. Kanta ka na tugang. Ayan. Yoni and Yunida, thank you. Ano? Kante! Oy! Wala naman ako na ibang alam na kanta. Ingay, wala lang si Anhart. Alam kong kanta manay. Puro pangninang, pangninong lang manay.
December Okay na. lang. Tsa kami. Sarong banggi o kaya tsa-tsa. Pwede Bicol. yan ka. Di na. Amo? Pwede yan ka. Mm. Oh, Kantahin sige, mo. sige, sige. Okay, okay. Oh, cha-cha, cha-cha. Sige, sige, cha-cha. Okay. Ninang, Ninong, para sa inyo itong tapos side B, cha-cha. Sa Paskong darating, ang aking kapiling at sa mga arawang darating, walang ibang hinihiling. Auntie Codet, Ninang, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, kung ito'y ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay lagi laan sa iyo. Angeline! Sana'y wag magbabago ang matamis mong pagtingin. Ayan si Maray, oh. Kahit na hindi Pasko, iliw, ako'y lagi mong mahalin. Pade, yun eh di pade. Pag-ibig ko, kahit na hindi Pasko. Pading ni Ricos, pulutan ang buhay ko, ito ay lagi laan sa iyo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Leonida Channel, ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay laking laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay laging laan sa iyo. Ninang, Ninong, sa Paskong darating, Christmas ko ha, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Ayun o! Kapag kayo, Manay! Ayun na nga, Manay. Kahit hindi pa Pasko, Manay, magbigayan na, di ba? Ninang, Ninong. Oh.
Ihanda nyo ng mga regalo, ha? Salamat po, Thank ha? you naman dyan, Tugang. Ulit, ni Nanay, Nino. Thank you. Magtatago ako. Ayan. Magtatago ako. Ayoko magninang kasi lalo ako tatanda. Si Pading Mary ko, sabi Si Nericos. ni Nawawala. Pading Mary ko, ako bahala sa'yo, Pading Ingo. Sabi ni Pading Mary ko. So. Kanino? Pading Mary ko, alam mo, ng pulutan, ha? Uy guys, palablab kay shout out ano, po sa mga inyo. Yan, ha? angel. Mga angel, palablab sa Thank you. nakapin ha. Manay Leonida Channel, shout out. Kain ako ng kain. Eugene, ready ka na ba dyan, Tugang? Kanta. Lamon lang muna ako. Eugene, ready ka na. Dance to the beat. Disco time. Ending a break tonight. Tonight, right, tonight, let you feel it riding on the lines. To enjoy, well, enjoy yourself. Don't give up the pressure of the night. Don't be so worried, baby. Everything has gotta be great. Why don't you try to know it? You will never forget. Oh, I will try telling you. Oh, oh, oh. We will sit tonight. We got a pleasure in the right way. Oh, oh, oh. You will never ever be finally together. Oh, tonight we will sit tonight. We got a pleasure in the right way. Oh, oh, tonight you will never ever be finally together. Love guys, kay ganda. Yan na, Rodeline, Rod Rock. Shout out Rock. Tonight. Tonight. Stop moving and just listen to me. We'll be part enough to lose your mind. Catch the moment, enjoy yourself. Try to match it with the love in the eye. Don't be so worried, baby. Everything has gotta be great. Why don't you try to know it? You never forget, and then we try to tell you. Oh, oh, oh. We will sit tonight, we got a pleasure in the right way, oh, oh, you will never know we finally together, oh, tonight, we will sit tonight, we got a pleasure in the right way, oh, oh, tonight, you will never know we finally together. Rodeline! Kanta ka, Torch! Sakit ka, Torch!
tonight, tonight. Tonight. All right. That song was brought to you by 96.3 W. Thank you, Tugang. Tugang, Tugang. Ang ating Tugang. Ayan. Galing na. Mm. Senador natin. Ay Gusto nako, ko Madam na Press, ako. umakyat ka na dito. Halika naman. Sige. Halika na. Yunida, thank you guys. Thank you sa mga angels. Ayan, para sa inyo. Saya tayo. Masasakit ang buong katawan. Walang words when there's nothing. What a snow flowing wind that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone, I have cried silent tears full of pride, and a world made of steel, made of stone. Will I hear the music? Close my eyes, feel the rhythm, wrap around, take a hold of my heart. But I believing, I can have it all. I am dancing for my life. Take your passion and make it happen. Picture come alive, you can dance right through your life. Sayaw! Now I hear the music, close my eyes and I'm with them, and I've lost its a hold of my heart. But I'm being believing, I can have it all. I am dancing for my life. Take your passion and make it happen. Picture come alive, you can dance through your life. What I'm feeling, Tugang Eugene. Yunida, thank you, Yunida, kaganda. Thank you guys sa 16 viewers. What I'm feeling, being believing. Picture come alive, you can dance right through your life. What I'm feeling, being believing. Can have it all. Vamos pa rin this Christmas. Sige, mamaya. Okay na. Oh, thank you. Auntie Codet. Oh, pwede rin si Auntie Codet mang Uy, Prelavas los platos de ayer. No. Mahina. Eh, Signalan ko. mahina ba? Oo.
Oo. Okay lang, okay. Laurel, thank you, Laurel. Virgie, thank you sa mga ano. Tugang Rodeline, salamat. Salamat sa inyo ha, sa mga suportan. Ano yan, within 3 minutes, knock na request, baba mo yung premiere mo dyan para maipin natin. Ayan. Anong Sa oras mga yung angels, premiere thank you. ni Rico? 3, dito, 9:30? 9:30 sa Pinas, Tugang. 2:30 and 1:30. So anong oras natin? 1:30 sa'yo. 1:30, so 3 minutes. Yeah. I see. Sige, kanta ka. Shout out kay Laurel, Virgie, and Rodeline. Ganda. Okay, Dok. Sige, bilisan natin hanggang hindi pa nagsimula yung ni Rico. I switch off that one because it get hot before. If you want, you can switch on again. You can switch on again if you want. Deep love is a burning fire, stay. Cause then the flames grow higher, babe. Don't let them steal your heart. It's easy. Go. This game can last forever. Why we cannot live together? Try. Don't let them take your love from me. You're not good, can't you see, brother Louie? I'm in love, set you free. Oh, she's only looking to me. Only love break a heart, brother Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me, brother Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover, brother Louie. Oh, doing what it's doing to leave it Louie, 'cause I'm a lover. Ay ganda, Virgie, to the Virgie, Rodeline. Thank you. At saka 16 million in the house. Stay, 'cause this boy wants to gamble. Stay, loves more he can handle. Girl who came stay by me forever, ever. Why he go on pretending that he loves his never ending, babe? Don't let him steal your love from me. You're not good, can't you see, brother Louie? I'm in love, set you free. Oh, she's only looking to me. Only love break a heart, brother Louie. Only love paradise. Oh, she's only looking to me, brother Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover, brother Louie. Oh, doing what she's doing to leave it Louie, 'cause I'm a lover. Thank you everyone. 14 million sa bahay ni Kugang. Ayaw yung kanta ko, kaya naglagas. Brother Louie, oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie, she's undercover. Brother Louie, oh, doing what it's doing to leave it Louie, 'cause I'm a lover. Brother Louie. Woo-hoo. Sorry Tugang, ayaw yung kanta ko kasi naglagas. Ayan, salamat. Ayan. Ayaw nila yung kanta ko Tugang.
Thank you, Tugang. Auntie ko din. Guys, palamlam sa sa nakapin, kay Nericos. Nagtaka ako. Sabi ko ba kung buds doon sa sa live niya ay sa premiere. Yung pala, yung i-cover mo pala yung may premiere. Yung second channel ni Nericos. Guys, palamlam, dikitan nyo na rin pag hindi nyo kadikit, ha? Mga Tugang. Ay, otyo. Ayan, Mali. anong niluluto mo yung ulam dyan? Tugang, go ka na Tugang Tugang Ingo. Ikaw na ang sunod. Oh, ito. Ayan. Enjoy the music. Dan sa nakapin. Thank you kay Ganda. Ayan. Ay, nag-iikot si Ingo. Saan yung Premier Tugang? Nakapin Tugang, nakapin. Oh, Magot okay, ka. sige. Sa second channel niya yan, kung hindi mo kadikit-dikitan mo na. Dikit ko na yon, kaya lang di ko lang Long ago, there is something that I get Kantahan natin si Kaganda. Kay gandang pagmasda. Si Ingo, mag-iigot si Ingo. Mamaya ka na, Ingo. Saka ba, Ingo? Bakit nag-iigot ka, Ingo? Nasa Bembo lang naman, Ingo, ha? Ayan. Dance, Mais, Guerra, shout out. And salamat guys nagpunta sa premiere ni Nericos TV. Ayan, probably na gusto sa channel. Thank you so much. Namunggol. Tonight, there be no darkness tonight. All time, let your love shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me feel your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. Hey, yeah. Breathless. Si Bicolana kakanta niyan. Yeah, yeah, lay back. Back in my tenderness. And take all my sweet caress. You got all of me. I can't go wrong if you agree. Soon to what will be an ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. Bergie, tell me one shout out po. Thank you so much. Of course. Ate ko din. Woohoo! You're a woman, I'm a man. This is more than just a game.
I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. All right. Back you host. Alright. Thank you so much, Tugang Pogi. Paranyal. Oh, iba na yung pangalan niya. Galing ni Andy ko dito sumayaw. Mamaya, yung pangalapitang dance to the beat natin, titirahin natin. Thank you, Bernabe. Ayan, Bernabe, Abria, Mega Love, Shara. Tugang kay Ganda, Yana, and Mai, thank you so much, Mai. Guys, palablab na sa nakapin sa mga hindi pa kadikit, kita nyo na rin. Ayan, ongoing kanyang premiere, ang aking pogi ay inaanak din. Ayan, may tugang akong pogi, may inaanak akong pogi. O, sige, sayaw. Ito na ang request ni kay Ganda para sa'yo. Sayaw kanta ko din. Breathless. Ready na natin. Sige, kayong dalawa. Ganado. Kumain kasi ng sindol. The daylight fades slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel I cannot lie. From you I cannot hide. I'm losing my true try. Can't hide it, can't fight it. So go on, come on, leave me breathless and face me, that I can deny this loving feeling. Let me forget. Go on, yeah, come on. In there's no tomorrow, and all we have is here and now. I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. I cannot alter another sleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on,
Ay, naku. Auntie Codet, ikaw Bakit naman dun sa gig ni Rigos, hindi naman si Chichay ang singer doon? Nasaan si Chichay doon? Wala doon. Hindi naman siya singer doon. Iba? pinsan yun ni Nay Ricos, ikaw ah. Ay, siguro din yung pinsan. Baka mamaya, iba rin yun. Masaway talaga to si Auntie Codet. Siyempre, kailangan siguraduhin natin. Baka mamaya may... Kilala na natin yun, kilala ko yun. Okay. Eh, baka mamaya mapunta sa ibang kamay si Nerigos. So, Nerigos, behave ka rin dyan, ha? First kasi nga, yun umakyat na yun sa akin. Oh, yan. At least, we want to know. Siyempre ay, Chichay! Ay, ingatan mo si Nerigos, baka mapunta sa ibang kamay. Laguyan mo na yan ng bakod, orasyon ba? Anali, shout out. Anali. Shout out, yan. Biro lang tayo ngayon, ha? Walang masasaktan. Ang masasaktan, yung tinamaan ng bato. Pasensya ha, mapabiro kung minsan si Auntie Codet, kaya huwag kayo Pasaway ka talaga, Auntie Codet. mabiro, huwag kayong mapipikon, ganyan talaga si Auntie Codet, ya? Nak Nay Ricos, ayusin mo daw. Yeah, yan na! Sino daw? Someday morning after July, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that you say, hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Bird are singing you by my side. Let's take a car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday going home. Hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Diyan na si Nerigos. Ha, ha, beautiful Sunday. This is my
beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Thank you. Mag-practice din tayo, Tugang. Sakaling maging crooner tayo ni Nirigos. Thank you, Auntie Kadot. Magko-crooner din kami ni Nirigos. Si auntie ko din talaga. Bakit ba? Kunya, ayaw mo kaming mag-crooner, mag-practice din kami ni Tugang. Very, very suntugang. Alin? Talagang kulab tayo, kulab. Pupunta tayo kay Nirigos para Hindi makikita. na, Kuya Eugene. Diba? Busy-busy si Kuya Eugene. Oh. Oo. Yan Sumasayaw pa. siya mag-isa. Senador na yan. Maraming pinagbibisihan. Uy, tugang si Lynn, okay na nag-reply na si si sis yan, dalagang isay. Ayan. Kaya waiting ka, sinend ko na yung 1 hour na video mo para lang ng what's hour. Ayan. Si LG, nakikipag pa ako kay Kuya IG. Ayaw niya ata akong pabilhan. Hindi siya nagre-reply. Baka nagtampo na yung manager na yun. Nagtampo na. Iba na lang ako bibili. Pag ay, hindi ako pala bibili. Hindi pala ako bibili. Makikisuyo, Tugang. Kaya nga, hindi man ako bibili. Tugang Eugene, ikaw na muna bago si anak na Ricos. Oo, asa na kaya si LG? Sige, Maya, check ko, Tugang. Pero pa yan, siguro mga kasi kung mga 2 days pa. Pero nakita niya na ang link, sinend ko sa messenger niya, Tugang, ha? Waiting ka lang, wag mo nang anuhin ang yan. Kaya may mga blessing na dumarating, kaya yan. Sige. Yung 1 hour na isend ko rin sa'yo kung alin ang lalagyan. Basta titingnan ko yung yung yan. Kasi update niya daw ako eh. Update para i-send ko sa'yo. Ayan, Mila, shout out Mila. May galaw shout out. Thank you, Mila. Mila. Mila! Shout out! Shout out po, Miss Mila Imperial. Thank you so much for coming. Ayan, salamat sa blessing, sabi ni Marcel. Standing beside you, wishing you'd always close to me. How can I tell you? Every night I see my dreams. Leave me, don't be me. I would never let you go. Why? Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I pray for that day to come when we'll be joined together, close as one. Na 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 na. Ang galing, na-records. Dahil kayo nakatago. Alright. Apple of passion, burning deep inside my soul. And you're the solution. I know you got me if I fall. Believe me, don't be me. I would never let you go. Why? Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I pray for the day to come when we'll be joined together, close as one. Na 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 na. Na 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 na, together as one. Oh yeah, yeah. All right.
magaling sumayaw din si Kudir. Ang galing magtago ni Nairi ko. Bini, Bini, I would never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I pray for the day to come. Will we be joined together, those as one? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Together as one. Thank you, Tugang Eugene. Salamat. Alright. Alam mo ba yung ano, naalala mo si Camilla Estrada? Oo. Yung kulang-kulang 400,000 na channel niya? Na-hack. Na-demonetize. Na-hack. Yun na may sabi. Doon sa bago niyang kasi may bagong channel siya ngayon. Pero 10,000 na ng Ayan. Na-hack. Yung isang araw lang. At yan. Sayang yung 400. Sayang. Sayang nga. Malaki yung mga views. Anak, Nairicos. Thank you, Mila. Warm up Mila, muna ako. paligid naman ka ganda. Warm up muna ako, Ninang. Hanak. Sana all. Warm May up warm muna up. ako nun. Sige lang. Parang si Kuya Eugene. Tugaan! Banat agad. Tulog ka na. Wala nang pasakali, maestro. Tira! Game. Rinig ba? Oo. Namiss kong umakyat kinina. Ilan linggo? 3 weeks? Apat ata. Nga ba kasi nagpupunta ni Ricos? May gig na ko anti ko din. Huwag manahimik ka dyan. Okay, ganda. Mo lang ha. Pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tinig, nabisang mga tinig, langit ay bumababa pala ang tala. Tumingin ka sa mga mata, di mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig, at kundi kumbinsido mo, tiwala ka. Hawakan na ang puso't maniwala na ikaw lang siyang inibig. Ikaw lang ang iibigin, at sa iyo maglalambing ako ay naulit din. Di ko alam kung ano ang gagawin, di ko alam kung saan titingin. Halik sa labi, tingin na natin di akalain. Thanks sa mga palakpakan dyan, guys. Mahulog ka sa'kin, tumingin ka sa mga mata, at hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang iniibig, at kung di kumbinsido mo, tiwala ka. Hawakan na ang puso't maniwala na ikaw
Ay! Na-miss ko umakyat kinina. Ayun. Aba. Thank you, Nak. Thank you. Welcome, Galing. Nina. Ayan. O, Laurel! Shout out! Ay, lagay na natin ang mga pugi nating boy sa taas. Oh, ayan. Bro. Tira, bro. Sana all. Dito pala. Shout out. Saan ba si Laurel? Batangas? Oo, mga taga Batangas. Sila Salvador, taga Batangas. Lunida. Si Regine. Taga Batangas. Malayo. Siyang kami. Lipa lang yun, lipa. Ah, okay. Thank you, Laurel, sa pag-akyat, ha. Pinagbigyan mo ako. Ayan. Isasalang na kita. First time. Akyat sa bahay ko. And sa support always. Lagi pagpunta sa bahay ko. Hello? Pero bro, Hindi. Hindi ko narinig, bro. Bro ka talaga. Bro, hindi. Wala. Joke lang. Ayan, niloloko ata tayo. Kunwari, bungog ako. Joke lang. Ayan. Laurel, thank you sa pag-akyat, ha. Ayan. Nasa shed house ata. Oh, ang ganda naman ng tambayan niya, oh. Pwede tayo dyan magtagay. Parang may hinihintay ni Ninang. Oo, ang ganda ng tambayan niya, oh. Native na native talaga. Unipa. May hinihintay yan pag Ganyan. O kita mo, may microphone pala. Oh, Naka-ready pala siya. naka-ready siya na. Kakanta talaga siya. Ayan na. The biggest deal is here. Up to 90% off and his last flash deals. Best friend naman yun. Nahiya. Wow. Tugangan! Makinig ka dyan. Tugangan. Yun, tugangan. Sa buhay natin, mayroong isa ganun. Lobat pala. Sandali lang. Sandali lang po. At nalobat pala tayo. Parang lobat pala tayo. Sandali lang. Ang dami naka-bluetooth. Lobat. Sino ba nagbo-bluetooth dyan? Huwag nyo i-connect. Hindi, ganito lang po talaga to. Nagloloko po to eh. Ilaw. Naka-bluetooth ba? Kuya Manny, Doria, hello, shout out. Thank you so much. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod dahil sa lahat at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala at sa unang pagkikita ay tunay na pag-ibig na magdarama. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na?
Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Sa papansin, sa bawat araw nakasama mo siya, kapiling ka niya, bawat sandali puno-puno ng ligaya at saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y nagilapan, ang iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa? Di ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. You know, at sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglaban, ang iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na malaya pa? Sino ang ibigin? Ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. You know, you know, bro. Laurel, thank you so much. Ang laki ng bahay ni Laurel, 11,000. Ayan, thank you so much. O yan. Oo. Ayan, salamat sa pag-akyat ha. Pero ang sound mo parang ano yan, yung ano ba yun, yung Eugene, paliwanag mo nga, galing naman sabi ni Kai. Pero oo, magaling siyang kumanta pero yung sound, yung lumalabas na ano ba? Uy, bakit lumabas ka na? Wala na siya. Sabihan na. Oy, makinig ka dyan. Laurel, para maayos sana yung ano, yung sound ba? Tugang Eugene. Asan ka na ba? Ba't ako nang... Hello, Kuya Manny, Doria. Kuya Manny, hello, hello, hello. Hindi parang...
hindi ba anong ibig sabihin nun? Hindi man siya sabog. Pero pasa, 'di ba nak, Nairicos? Oo, parang Pasa, ano, pasa yung hindi siya pasa katulad yung ng stereotype na tunog. oo, hindi lang siguro timpla para kasi 'di ba 'pag hindi tayo nag-aakyat-akyat kasi hindi tayo masabi, "Uy, yung sound mo ganito ganyan." Kagaya ni Auntie Codette, 'di ba? Hindi mahina yung sound niya, ay yung boses niya, malakas yung Kasi ang gamit tinuruan siya. niya, Ninang, yung portable mic. Ni Laurel? Hindi ata. Ganun Oo, ba? yung portable mic yung gamit niya. Pero ang haba naman yung mic niya. Oo, hindi Alin ata. ang mic, Auntie Codette? Tumayos ka, Auntie Codette. Ang haba yung dala niyang batuta eh. Yan. O, kita mo, Ninang. Bahala ka dyan, Ninang. Batuta naman. Ano yun, Mike? Tapos ngayon Mic naging niya, batuta. yung batuta. Ayan, tugang kakanta ako pero hindi ako aakyat. Ay, sige. Ayan, Kuya Manny. Andito na siya sa taas, si Kuya Manny, kakanta siya. Sige, bigay na muna natin saka na tayo ano yan. Ay, hello mga Kuya Manny talaga, oh. Alright. Ay! Shout out everyone. Massive shout out sa inyo dyan, sa baba. Ay, Bicolana, may tugang. Bicolana, Espanyola. Auntie Codette, vlog. Hello. Eugene Paranyal. Nericos TV. Hello, Hello sa Kuya. inyo lahat dyan. Shoutout, Kuya. Yung kumanta kanina, si Laurel Adventure. Thank you. Sa pag-akyat. O sige, Kakantahan ko kayo ng 3 songs lang ako. I-render ko sa inyo 3 songs. Yung tungkol sa worship song. Kasi Sunday ngayon. Happy blessed Sunday to all of you. Kaya Sunday ngayon. Matagal na akong hindi nagsimba eh. Siguro how many years na hindi ako nakapagsimba. Happy Sunday, Kuya Manny. Kakantahan natin si Lord. Sige, side A, B, and C na tunog. Alright. Kuya Egg! Kuya IG! Nandyan si Kuya IG. Kuya IJ, akyat ka? Oy, sa wakas, Akyatin wala natin. nang budol lang pagkita agad si Manny. Nasa Boracay ata si Tuwang Ibisik. Si Basic nasa Boracay ngayon. Oo, Umalis siya Updated ako. kanina. Updated ako. Kahit may bagyo, pupunta sila ron. Alright, here's my first song. Merienda na! San ka? Kulang o lamang? Ang sarap pa Sorry. rin nito. Komersyal. Kay Ganda Yana. Shout out everyone, massive shout out everyone. When I'm down and oh my soul so weary, when troubles comes in my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders.
You raise me up to more than I can be. Rosemary Official, Chichai G, Kuya Egg, Kuya IG. Massive shout out, everyone. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. All right. Amen. Creamo is my choco happiness. Cream. Life is never all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me,
and I will give you rest. When you feel the world is tumbling down on you, and you have no one that you can hold on to, just face the rising sun and you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying a heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying a heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. All right. Massive shout out, everyone. Hope you like this song. Side C. Tuloy ko na. There's another worship song. Hope you like this one. In the beginning, the Lord made the earth, the heaven, the hills, and the sea. Then He created the sun and the stars, the land, the birds, and the trees. He made all creatures that live in this world and taught them to live by His plan. Then as He rested, the Lord sanctified the 7 days of man. Mold on an image of His Maker, man shall be made of His own. But because we were nothing more than human, sometimes we stumble,
Sometimes we fall. In the beginning, the world was so bright. Perfection was there for all men. So pray and believe in the Lord's holy life, and we'll have perfection again. Rico, music lover. More than an image of his maker, man shall be made of his own. But because we were nothing more than human, sometimes we stumble, sometimes we fall. In the beginning, the world was so bright. Perfection was there for all men. So pray and believe in the Lord's holy life, and we'll have perfection again. All right. Amen. Happy Sunday. Blessed Sunday. All right. Nauwa ako. Ayan, thank you, Kuya Man. All right. Thank you. Thank you sa Thank inyo. you, thank you. Salamat po sa Tugang. pag-akyat. Ayan, salamat. At salamat sa mga nagdikit. Kay Ganda, thank you sa pagdikit. And kay Tugang Abesi, kahit na nasa Boracay o nag-type pa dyan. Thank you so Oo. much. Ingat, enjoy. Ang Sa sarap ng buhay niya din Boracay. ngayon. Oo, Pakain-kain thank niya, you, Tugang. tapos tulog. Ah, oo. Alright, lahat ng mga katugang dyan. Salamat sa inyo. Thank you Thank you, very Kuya. much, God bless everybody. you. Good night. Thank you. Eugene Ingat. Paranyal, ni Rico's TV, Anticodet Vlog, UK. Idol. O yan, shout out! Kuya Manny! Thank you sa inyo. Alright. Kuya, Thank thank you, you. everybody. Thank you. Ingat po. Ayan, salamat. And Alright. Tugang Abasic, thank you so much sa time. Ayan, Tugang shout out! Rosemary Official. Mare, thank you so much. Oy, Eugene, Ninang sunod. Rosmaria. Pinakapangit kong Cadet. ninang. Manay, last song na ako Okay. Ako rin, Ninang. Mamamas ko Last muna two ako. song. Lipat Dito ako ka. kay Mami Au. Sige. Sige. Mamamas ko muna ako kay Ninang. Ninang, Merry Christmas. Ninang Rosemary. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you. And a party I'll eat out for two. Anywhere with you. Celebrating the Yuletide season. All its lights up alive. Simple pleasures are made special too when they share with you. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about, and the cool breeze of December, sparkling lights all over town. Children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower stardust on your hair. All right, thank you so much. I can thank
of a better Christmas. Rosemary, that my wish coming true, Kuya. And my wish is that you let me spend my whole life with you. Ayan, shout out sa lahat guys. Rosemary Official, Kuya Roger Venture, ayan, Naricos TV, Auntie Codet, of course, our host for tonight, B.E. Bicolana Española, all the way from Madrid, Spain. Alright. Auntie Codet, looking through some old photographs, faces and friends you'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town. Children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your head. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas, spending it with you. Thank you so much. Rosemary Official, Ninang, Rodeline Amistoso Chama. Thank you. Bicolana Española, Naricos TV, of course, Auntie Codet, thank you. Thank you, Tugang Pogi. Eugene, maraming Sana all. Eh, baba na ako manay, ha? Thank you. Auntie Codet. Thank you, Hindi ka rin, Tugang. thank you, ha? Thank you, Tugang. Ingat. Ingat kayo, Eugene. Tugang. Salamat sa support at sa pag-akyat. Thank you. Tugang Rodeline, may galaw dyan at mag-undas pa si Sir Yodin bago ang Pasko. Kuyang Roger, adventure, may galaw para. Pangundas daw, Kuya Eugene. Ayan. Nak na Ricos, ikaw, maglastong nga kasi maiwan kami. Sige, sige. Sige na, Nak. Ayan. Bunga magmamarites na naman dito sa likod yan. Hindi. Tulog na si Tugangan. Mamaya yun. Mamaya pa yun. May schedule ya. May schedule ba yan? Anong oras yan? Alas 11 ba? Iipon muna kami. May schedule ba ang maritesan? Oo. Ay, no. Tayong dalawa lang. Nako. Ayan. Sige, mag-try ako ng bagong song dito. Sige, Nak. Sige. Sige. O, Eugene, bukas ba? May trabaho? Anong nangyari? Hindi ba ako nakasend ng ilagay?
gising sa iyong damdamin. Naglalagyan ka sa iyong makikita, pagkat wala kasing ganda. Laguna nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Nagtunay isang larawan, nagtunay na kaligayahan. Ito'y nanang kalikasan na nasa puso nino man, kahit nasaan, nasa isipan ay nararamdaman. Sa paglalakbay ay laging kasama ko ang magandang karanasan. LG! Laguna nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Laguna nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Lasong ko ninang lasong. Sige na, sige. Hindi ko, may message ako sa ano, private. Ate ko din.
Thank you, Nak. Bye, Love everyone. you, Nak. Thank you so much. Ate Odette. Sa mga nandiyan sa baba, Kuya IG. Thank you. Bye-bye. Ingat. Kuya Love Nina. you. Genericos. Bye! Ingat. Wala na si Idol Eugene. Hindi ka na naabutan. Sayang. Ay, idol mo pala si Eugene. Hindi ko naabutan. Sayang. Reby, hello. May galaw shoutout. Thank you ulit sa pag Ayan, shout out everyone. Thank you sa Ate Odette, Hi. shout out. Ayan, off ka muna ako. Wala akong ano eh. Oh, sige, sige. Wala ako sa lungga ko. Wala ka ba sa lungga mo? Okay lang. Hirap ng palipat-lipat ng bahay. Okay, okay. Sige lang. Mm. Ayan. Sige, go ka na. Thank you so much sa pag-akyat, Reby, ha. Mag-e-end ka na ba? Thank you. Hindi pa. Mag-e-end ka na? Hindi pa, hindi pa. Ayan, mama mo seryoso, shout out sa iyo. Shout out. Hindi magkaayos tong aking audio eh. Tugang Anhart, thank you, Tugang. Go na. Go. Ayan, thank Sige, you. para sa inyo lahat, shout out dyan sa baba. I have often told you stories about the way I live a life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing you songs that maybe you would say, "Come me and love me," and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of the windmill going round. Guess I always be a soldier of fortune. Many times I've been a traveler, I look for something new. In days of old when nights were cold, I wandered without you. But those days I thought my eyes had seen you standing near. Though blindness is confusing, it shows that you're not here. Now I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of the windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of the windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Galing naman. Ayan. Iba talaga yung sound mo ngayon, Reby.
Ano, garalgal ba? Oo, oo, hindi kagaya ng dati na Ano ano. kasi dito sa laptop, dati kasi laptop at saka yung karaoke ko sa cellphone. Ngayon, nandito na lahat sa laptop. Kahit hindi lang siguro maayos yung pakatimpla. Kaya siguro Ah, hinaan mo ng ano, yung kasi bass. parang ugong, may ugong siya. Oh, yung may ugong siya eh. Yung Yung akin, bass ba? di ko na Yung nilalagyan. bass. Alisin ko Mm. na, alisin ko na kay bass. Sige, Yeah. ano mo. Sige, ulitin ko. Oo, okay, wala namang problema. Para matimpla ba yung ano? Oh, Dalawa, dalawa na yun, dalawa na. Oo, wala problema. Wala namang problema. Para maayos yung ano mo, yung tunog mo para sa next time, okay. Okay yung ano, 'di ba? Sige, try mo. Sige, Hinaan mo lang. Hinaan mo yung replay ko. sige. Replay ko, sige. Sige. Thank you. Ano, malakas pa rin? Malakas pa rin bass? Masyadong malakas. Malakas sa Masyadong bass? malakas. Masyado siya maano. Lakas. Yung bass ba malakas? Oo. Oo. Teka. Garalgal pa rin? Ano kaya? Hindi ka pa nakanta yung Oh, malakas lang siguro yung music ko. masyadong maano. Kasi alisin ko tong equalizer. Ayan, wala na siyang equalizer. Ano na lang to? Ayan. Teka. I always thought you were the best. I guess I always will. I always thought that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I want it to be you.
Malakas pa rin. Hindi pa rin, malakas pa rin, konti. Yung Pero gumagaralgal. oo, pero konti na lang, hindi kagaya kanina na sobra, pero konting-konti na, konti na lang. Okay naman yung may bass na konti. O malakas na sila siguro yung music ko. O yung music, kanya na ano ng konti, siguro. Sige. Ayan, thank you guys na nandyan pa. Mare, thank you Mare. Try Testing mo ko isa yung... pa. Isa. Okay, ano, para maayos ba? Ayan, Lore! Hindi, ano lang naman. Tinesting ko lang naman itong yung puro lahat dito sa laptop para isa na lang. Ah, okay. Kasi dati yung karaoke ko galing sa cellphone eh. Ang ganun ba? Ako kasi lahat nasa lahat siya sa computer ko. Ah, okay. Mm-mm. Ngayon, kasi sabi nila maganda daw yung tunog ko dati. Tinatanong nga nila kung ano setup ko. Cellphone lang naman. Mm. Si auntie ko dit nag-cellphone na rin, hindi na nag-ano. Pero depende siguro sa setup na turog na, bumaba na Laurel. Si OJ. Sige, ito nga mabilis. Kaya mo, hinaan mo ng konti yung yung music mo para tingnan natin kung okay. Thank you Laurel sa pag-akit kanina. Si Laurel din kanina, yung iba din yung sound niya eh. Basag kung baga sa basag. Basag. Kasi pag minsan galaw-galaw, 'di ba? Iba yung settings na. Ito. Testing ko to. Sige. When I saw you standing there, I felt the top of my chin. When you move your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the one in your blue eyes. Baby, I'll love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you only let it be. You told yourself years ago you never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you only let it be. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Now something in my soul just cries. I see the want in your blue eyes. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want you. If you
Konti na lang? Oo, masyado malakas yung background music mo. Hindi, yung bass. Hindi ba gumagaralgal? Konti. May, Oh. Meron pa rin. Laurel, thank you, Laurel. Good night. Yan, shout out. Teka, titingnan ko muna. Babalik ako uli, host, ha? Sige. Baba muna ako. Bye, Sige, bye. salamat. Bye. Hello, Q. Shout out, Q. cute. Irong siguro to. Oh. Sinong cute? Irong. Irong. Shout out mga host. Akala ko mag-end. Namiss ka namin. Mag-end na pala. At least, hindi ako maka- Kuyang. Ano na kanina yung pinangalan niya kanina? Ha? Kuyang. Kanina? Hindi ako Hey, umakyat last kanina. time. Anong pinalitan mo yung pangalan mo eh? Kuyang. Kuyangot. Kuyangot. Ayan. Thank you, Namiss Tugang. ka namin, Kuyangot. Ano, Tugang? Para kang ano? Bagong gupit ah. Para kang ano yung buhok? Ano yan? Gupit o parang yung sombrero ng Nag-headband ako, G-Boys? ante. Nag-headband. Ala ko yung parang sombrero ng Jewish ba na nilalagay sa tuktok. Ay, naku. Ayos ah. Parang Pagbalik ko si, kanina. si Beatles. Ako, Beatles man. Ako mga paborito na auntie ko din talaga yung mga Beatles. No, Beatles. si Beatles, si Kuya Ngot ngayon. Ano, auntie? Look, Beatles si Kuya Ngot ngayon. Look at him. Agoy! Guwapo ay. Guwapong dating ni Kuya Ngot ngayon. Takpan mo, Tugang. Baka mamaya maraming ano dyan. Ma-inlove. Agoy! Wala na. Well, Bawal yan. Pa Bawal rin na yan. naman yan ng flying saucer yung ulo. 12 Bawal. minutes na. Wala Teka pang... lang mag-end na kayo. Sabi ko, parang nagbahay na si Nairicos mag-end na siguro. Hindi na lang ako magbakas. Tapos, bakas na lang ako. Ba't hindi? Alam na yung dalawa na bababa na. Lilipat si Nairicos kay Mami Au. Si Eugene bababa na. Pero si Auntie Codette, may message ako sa private. Hindi na ano niya. Sige. Mag-end lang kayo. Mag-end lang kayo kasi ano lang naman ako. Abalok. Support lang ako sa mga kuwan. Tapos nag-live ako kanina sa isa kong channel. Habang nag-warm up. Tapos, Sige. Kakanta ka, Tugang. Kakanta ka. Ayun, Alright, thank you, Tugang. Tugang. Anong plano mo dyan? Sige. Sige. sino yan? Ako yun? Ako yun? Ikaw yun, Kuya Ngot. Ako pala yun? Maribel! Shout out, Maribel. Ikaw! Hindi ko makuha to, ante. Saan pala ako, Tugang? Wala namang ano eh. Ngayon ko lang nakita, Tugang. Wala naman siyang kuan, walang guide. Ito, try natin. Oh, darling, please believe me. Mababa, ante ko rin. I'll never do you no harm. Mababa. Wag na lang. Hindi ako nakahanda. Hindi ako nakahanda, ante. Check one. There you are. Would you dance if I ask you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you weak?
you saw me crying, would you save my soul tonight? Madam Press, would you tremble if I touch your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. And would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that would always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Shout out sa mga nandyan pa simula kanina hanggang ngayon. Sa mga hindi nagbakas pero naka-PG pa rin, shout out. Dino the Filipino vlogger, shout out Madam Press, Maribel Chavez, at si Codet at host Bicolana. Kay Tugang Eugene at kay Tugang Mary Cruz. Ang mga hero ng mga Tugang. Oh, well, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh, yeah. Am I in too deep? Have I lost my mind? Well, I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Oh no, I will stand by you forever. You can take my breath away. I can be your hero. Can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. Back to your host and shout out kay Rebe Ariel. Thank you, Tugang, Kuya IG. Auntie Codet. Ay, Reby! Okay ka na ba, Tugang? Try natin. Wait Ewan ko, lang, Auntie test, Codet, test. Sige. Kakanta yata. Sige, pakantahin mo muna sila. Si Auntie Codet muna. Okay. Tugang, Auntie Oo. Codet, ready ka? One more. Nakarami naman ako kanina eh. Okay lang. Magagalit si Auntie Codet. Maribel, may galang shoutout. Indino, the Filipino vlogger. Hello. Shout out to you. Ayan. Good morning dyan sa inyo, sa Canada. Ayan. Tugang, Auntie Codet. Nakamute ka, Tugang, ha? Maribel, good night. Uy. Tugang? Ala. Ready ka ba? Nakamute ka. Are you ready? Madam! Mare, halika dito. Halika. Gusto mo akyat? Halina kayo.
Ay, shit. Wait. Para sa ating lahat dito sa mundong ito. Ayan. Okay ba yung tunog tugang? Life is easy when you're up on the mountain. You've got peace of mind like you'll never know. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is the God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. You took of faith when you're up on the mountain to come so easy, life at its best. Now down in the valley of trial and temptations, that's where your faith, it's really put to the test. For the God on the mountain is the God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. In the God of the good times, He's still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Thank you, Aris MVP. The God of the day is still God in the night. Thank you, everyone. Back to you, Tugang. Good evening, Aris. Ay, si Kitty. Ay, ano ba yan? Si Pinoy Worker sa tayo. Si Kitty TV pala to. Ay, ambot. Second account ko. Ay, nakalaki ng bahay mo. Alam mo ba yun? Tugang. Ayan, kilala ko si KTV. Tsaka ikaw, Pinoy Worker sa Taiwan. Taiwan ka rin pala. Tugang. Thank you ha. Salamat sa pagpunta. Ayan, Tugang Revy, ikaw na. Try natin yung yung Sige. set up mo. I-play ko muna. Ano na lang. Sige. Aris, may galaw shoutout. Ito. Okay ba? Masyadong wait lang. Hinaan mo yung i-mute ko muna siya. Narinig mo ko? Hinaan mo yung music. Masyado Yung music? malakas. Oo. Background music. Masyadong malakas. Konti. Pero hindi na siya gumagaralgal. Konti. Mayroon pa rin. Malakas pa rin ang bass. Oo. Tugang, Pinoy Worker. Sige. Teka, alisin na natin yung bass. Jonathan! Ayan, wala na siyang bass. Sige, game ulit.
Ano, okay na? Mayroon pa rin. Ba't Parang basa ano. Kuya IG, na ba? Yeah. Parang Paki-help naman. Ano ba ang gagawin Ga, dito? ga. Inalis ko na lahat ng enhancement eh. Oo. Malakas pa rin. Disable all enhancement. O, nilagay ko na. Babalik na lang ako sa cellphone. Puro. Kasi talagang hindi magandang sound. Hindi ka rin makaayos magkanta. Maano yung sa ano yan. Mas okay yung setup mo noon. Ayan. Mm. Yung aking nga pa-check. Yeah, ayusin mo muna, tugang. Tapos natin. Check Wala natin. naman ang audio ko. Nawala ng audio. Teka lang. Ayan, Laurel. Sabi mo Oh, matulog ka. Bakit wala kayo? Hindi ko kayo nadidinig. Hindi mo kami naririnig. Naririnig ka namin. Oo. Diba? Jonathan, Janice, thank you so much. Maribel. KTV, shout out. Gusto mong kanta, tugang, KTV? Okay. Sige, mamang seryoso. Mayroon ka dyan, bala? Meron. Sige. Mga ano to eh. Sige, kung may bala ka dyan. May mga hugot song. Sige. Okay lang. Meron ka kasi Ayan. Meron. Alam kong hindi na sa akin ang pag-ibig mo. Alam ko rin di na ako ang siyang tindig ng puso mo. Sadyang kahirap natanggapin ang ganito. Pagising ko'y hindi na nga ako. Kahit hindi naging tayo, masaya pa rin ako na nakikitang kailigaya mo. Kahit pinagpalit ang tulad ko, matatanggap ito, ba't di ako magtatampo? Basta't ang mahalaga ay naging bahagi ka ng buhay ko. Mga gabing iniisip-isip pa rin kita. Nagbabalik ang siyang gaang sandaling tayo ay magkapiling ba. Ang aking buhay ay kusa ng pumapatay nang hihinayang sa naging wagas. Kahit hindi naging tayo, masaya pa rin ako nang nakikitang kailigaya mo. Kahit pinagpalit ang tulad ko, kapit tayo matatanggap ito, ba't di ako magtatampo? Basta't ang mahalaga ay naging bahagi ka ng buhay ko. Mananatili ka na naman ang isip ko, kahit pa di na ako ang siyang pag-ibig mo. Baka pag-ising ko'y wala na nga kayo, at ikaw ay kakatok sa puso ko.
Ganda naman ang Ha? Oo. kaninong kanta yun? Kay Willie. Ay, Willie Revillame? Ay, ganun ba? Siya Ay, yung Benny Sator. oo, magaganda kasi yung ano ni Vinnie Satorno. Hindi ko na alam yan. Hindi na kasi ako nanonood kay Willie. Sa ABS. Pinabol ko siya sa ABC channel pero hindi na rin ako tumagal. Ayan. Auntie Cadet, ready ka? Ay, Auntie Cadet ba? Tama? Sino ba? Kuya IG. Kuya IG? Oh, maganda yung kanta. Daddy RG. Si ano po, si Auntie Auntie Cadet? You know? Wow! Ano ka, budol? Reby, thank you, Reby. Akyat ka na lang. Dito si ano. Laurel! Madam Press. Ayan, thank you. Laurel Adventures. Ayun oh. Tama ba? Auntie Cadet, ready ka after ni Kuya IG? No problem, Tugang. Tugangan. Sleep ka na, Tugangan. Bukas na tayo mag-usap. Ito kay Willie. Bawat yuto ng sandali, halos di ko wala. Ito yung kinanta ko, mamang seryoso, na halos ako binato ng tita ko. Papakahiya ka dyan sa stage. Gamot na ba ay ayaw ko nang tigilan. Hinahanap-hanap, inasal. Ukay sarap ng buhay kung sa'y aking nalalangap. Akala ko ang mundo ay wala nang katapusan. At nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pero binato nga. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Nabis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Pero ang stage tabi ng kapilya, inalimbang yung kampana, yung mga bugoy doon. Wala. Third, tatlo lang kami. Malas talaga. Tapos mabuti na lang ang premyo guys, 8 ball at saka posporo galing sa tindahan. 3 pirasong posporo. Ukay sarap ng buhay kung sa'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala nang katapusan. At nang ako ay magising sa kasalang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Lagi ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ngunit ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan. Nais ko nang pinagsisihan ang aking
sisihan ang aking kamalian. Back sa inyo, Ate Charo. Ayan, thank you, Kuya Algie. More. Willie Garty. Auntie Cadet, ready ka na dyan, tugang? Ayan, Laurel, thank you. Sabi ni Laurel. Mama seryoso, ang pangalan ko talaga, Willie. Willie Garter. Timing din na Garter ang apelyido ko. Kami lalaban. Binayal. Oh, sige, tugang, Auntie Cadet, ready. Ayan na. Ayan. Lady, Sige. ni Jack, nilagyan Hindi ko ko lang ng, nakita mo si Laurel nandun sa bahay mo. nilagyan ko na ng jacket si Laurel. Ah, sige. Ayan. Yeah, nilagyan ko lang ng jacket. Try kung kaya kong kantahin ito. Kaya mo yan, Auntie Odette. Paano? Abutin ko. Ilang gabi na pala kayong nagpa-practice. Imposibleng hindi nyo makaya. Ito nga, hindi ko pa nakanta ito, kaya try ko lang ito. Yeah. Try lang. It's time of joy, it's time of peace, a time when hearts are set free, a time to heal the wounds of division. It's time of grace, a time of hope, a time of sharing the gift of help, a time to build the world that is one. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and the Mary, our Mother. We sing this song. Open your heart to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more war, no more change, no more selfness and closed doors, for we are in the fullness of God times. It's the times of the great Jubilee. It's a time of prayer, a time of praise, a time of lift our hand to God, a time to recall all our graces. It's time to touch, a time to reach across the world in wonder, a time to bring them back to God and embrace. It's time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our Mother, we sing this song. Open our heart to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more war, no more change, no more selfness and closed doors, for we are in the fullness of God times. It's the times of the great Jubilee. Open your heart to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more war, no more change, no more selfness and closed door,
for we are all in the fullness of God's times. It's the time of the great Jubilee. It's the times of the great Jubilee. Ayan. Thank you. Thank you, Laurel. Balik na kay Hood. Jovelyn song! Oh my goodness, Auntie Codet. Oo, galing. Thank you, Tuga. Kantahin niyo. Jimmy Rivera. Ako ba uli? Sundan ko Oo, pa si mamaya na ako Winnie. kantay. Sige lang. Sundan ko si Winnie ah. Sige, kantar ka. Para sa mga napakong pangakong napakong yan. Waiting. Ano ang nagawa kong kasalanan? Bakit mo sinaktan? Di ba't ating sumpa ay magmahalan hanggang sa dulo ng walang hanggan? Kaboses ka daw. Ngunit ang lahat ay nalimutan. Pangako'y gagling na parang ako'y nagtiwalang di mo iiwan. Subalit ikaw ay nagsalawahan. Pangakong napako, taksil na puso. Bakit nagawa mo ang sa aking lumayo? Pangakong napako, ang sakit di maitago. Nadulot ng puso mapaglaro. Ito yung kinanta ko na di umaman. Kaya lagi niya second place, third place. Ewan ko ba? Ngunit ang lahat ay nalimutan. Pangako'y dagling na parang ako'y nagtiwalang di mo iwan. Subalit ikaw ay nagsalawahan. Pangakong napako, di may puso, taksil na puso. Bakit nagawa mo ang sa akin lumayo? Pangakong napako, ang sakit di may tago. Nadulot ng puso mapaglaro. Pangakong napako, taksil na puso. Bakit nagawa mo ang sa akin lumayo? Pangakong napako, ang sakit di may tago. Nadulot ng puso mapaglaro. Pangakong napako, ang sakit di may tago. Nadulot ng puso mapaglaro.
B.I.G. shout out. Oo nga pala eh. Thank you, Mamang Seryoso. Auntie Odette, ready ka na? Tugang. Wala ata si Auntie Odette, oh. Nilayasan tayo. Tugang, kung mag-end ka lang, Tugang, walang problema ha. Nandun ako kay Auntie Codet. Nag-live yata si Auntie Codet. Uy, may tao. Ala, Daddy Kit. British man na siya, oh. British din ang Hello. husband ng Auntie Shout Codet. out. Hello. Hello, my I'm friend. sure Say, trip. good afternoon. Bad trip. Ay, no, malas na siya, oh. Oo, naingayan yan. Oo, ang ingay nyo kasi. Oo. Ingay kasi Ayun. mga babae. Ay, sana yan sa amin, Auntie Odette, maingay. Ayan, Tugang. Tugang, Auntie Odette, ready ka na? Hindi wala. Nakatayo. Yan na. O na lang nga, kakanta. Sabihin mo na, Tugang, na, "Ay, ako na kakanta, wag na yung ano, madamay pang ano. Auntie Codet, nag-ano ka na, sana hindi ka pa nakinig. Oh, kanta ka na, ladies and gentlemen, host, Auntie Odette, B.E. andyan na. Si Auntie Bicol, Odette, oh. Mami Bicolana in the house. Tugang si Lynn. Oy, Tugang si Lynn, okay na. Ay, i-update na lang ako, baka bukas daw. Kasi si Kuya IG, may sinasabi ako dyan, hindi ako inaano. Sa iba na lang ako mag-ano. Ay, yung ano naman yun pala, libre. Ay, gratis. Ay, ano yan, regalo. Hoy, Kuya IG, 125. Ay, 1250. 1,250. Ay. Para Tugang, para sa'yo, Tugang si Lily. Tapos ka na, Mama. Wala akong makuha. Kahit tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag. Sa piling ko, mawalay ka. Bawat naisip mo'y bibigay sa'yo. Gusto mo, susundin ko. Wag sana magbabago. Puso't isipan ko para lang sa'yo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalo nag-iibahin. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Loren, thank you, Loren. Ang akala ko'y may pangarap lamang, hindi makikita at di masisikayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di maluluwain. Bawat naisip mo'y bibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo, susundan ko. Wag sana magbabago.
sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Thank you, Tugang Celine. Kay Ganda. Ay, nandyan pa si Kay Ganda, oh. Kay Ganda, thank you sa pagdikit dyan, Kay Ganda. Di ka pa naturog. Tikodet, ready ka dyan ng Tikodet. And thank you, Laurel. Sabi ni Laurel, maturog na siya. Maaga papuntang bundok. Bundok talaga si Laurel. Oh, thank you, guys. At si Auntie Codet, ayaw man magkanta. Wala man siya dyan, oh. Ayan. Thank you, thank you. Oh, kayo na, Kuya IG, ikaw na. Wala man si, Auntie Codet. Ay, nandiyan na. Tugang! Uy! Hindi siguro ako naririnig nun. Hindi pa na yung ubo ko. Sige. Tugang, eksakto pala pagpasok public with our Lalagyan Tikodet. Bago kami. Malilimutan mo pa ba aking mahal? Ang maligayang araw natin nagdaan. Habang ako'y nag-iisang nahulumbay, ang alaala ay mais. Ano yan ang tigret, mais? Ang ating suyuan, walang kasing tamis. Sa gunita pala, amot ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mong di ko batid. Kung minsan pang nagbabalik silid, kaya wala nang nalaybis sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan hindi na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan mo pa ba aking mahal? Ang maligayang araw natin nagdaan. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Kay Ganda. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Reben, bakit Reben? Anong nangyayari sa'yo? Ito, actually ako, nanggugulo ko.
Great Low, may galaw shoutout. Ayan, dito Shout guys. out Mr. Q. Diyan sa baba, shout out. Ay, kanta mo na si Ate Codet ko. Ano? Ray and Great Blue. Ayan. Ate Kanta mo na Codet. si Ate Codet kasi dalawang ano na nakapasa nakalampas Ayan, Ay, kanta ka ganun. muna. Okay lang ay, walang problema yan. Sa iba na lang Okay. kaya mag-testing. Sabi ka. Wala ka. Ito na lang para sa ating lahat dahil Sunday ngayon. Minsan lang ito mangyayari. Meron pang patalastas kaya pasensya ha sa hintay. I keep praising and praising and praising the Lord. No matter what I do, I keep praising the Lord. He keeps giving me all His blessings. He keeps giving me all of His joy. No matter what I do, I keep praising the Lord. I'm not gonna lie, I'm a sinner. And even though I've sinned time and time again, Jesus is the forgiver, and He's my deliverer. And He keeps the promise, the best of about to be. I keep praising and praising and praising the Lord. No matter what I do, I keep praising the Lord. He keeps giving me all His blessings. He keeps giving me all of His joy. No matter what I do, I keep praising the Lord. This time next year, it's gonna be better. Every day keeps getting better when you serve the Lord. For everything will be plentiful, everything will be wonderful. When you serving Jesus, the best is about to be. I keep praising and praising and praising the Lord. No matter what I do, I keep praising the Lord. He keeps giving me all His blessings. He keeps giving me all of His joy. No matter what I do, I keep praising the Lord. Thank you, Jesus, for always forgiving. Thank you, Jesus, for dying for my sin. I keep praising and praising and praising the Lord. No matter what I do, I keep praising the Lord. He keeps giving me all His blessings. He keeps giving me all of His joy. No matter what I do, I keep praising the Lord. No matter what I'm praising the Lord. I keep praising and praising and praising. I keep praising, praising and praising, praising, praising the Lord. I keep praising, I keep praising, I keep praising, I keep praising. Wow, thank you Auntie Codet. Ganun, Yan, praising the praise the Lord. Praise the Ayan. Lord. Hallelujah. Thank you. Kantahan ko lang siya. Hindi ka lang shoutout po kang May. Miss you matugang May, May. shout out. Ako ulit. Thank you. Salamat. O, ayan, nandyan na. Reby. Baby. Sige. Ayan na. Testing ulit. Salamat, host. Huwag mo na akong flex. Naka-off cam naman ako. Okay. Sige, salamat para sa inyo lahat.
the guy who left you crying, isn't he the one who made you blue? When you remember those nights in his arms, you know you gotta make up your mind. Are you gonna stay with the one who hurts you, or are you going back to the one you love? Someone's gonna cry when they learn they lost you. Someone's gonna thank the stars above. What you gonna say when it comes over? There's no easy way to see this through. All the broken dreams, all the disappointments. Oh girl, what you gonna do? Hearts keep saying it's just not fair, but still you gotta make up your mind. Are you gonna stay with the one who loves you, or are you going back to the one you love? Someone's gonna cry when they know they lost you. Someone's gonna thank the stars above. Ayan na, host, back to you. Ano title Ano? niya? Lods. Ano yun? Ano pala? Sorry. Ano yun? The One You Love by Glenn Frey. Meron pa rin ba? Meron pa rin. Pero maganda yun. Napasayaw ako. Oo. Yung kanta. Dalab? Sige. Magdudot uli ako. Nagkakantaan ko nga pala si Mami May. Sige na ho, salamat ha. Pasensya ka na sa abala. Sige, bye-bye. Bye-bye dyan sa baba. Salamat. Dudot uli ako. Sabi na pa sa'yo. Ayan, bumaba na siya. Or Mami Make up May. papas. Maganda yung sounds. Ayan, maganda yung sounds. Mami May, kung nandyan ka pa. Hindi ko naman nakalain na, hindi ko rin inaasahan ba, na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap na, hindi ka rin nag-alinlangan ba. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitipon ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
the one that you love. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pagandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan ba? Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdasal, hinintay kita ng kay-tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. May kapapa shoutout sa Liz Channel. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdasal, hinintay kita ng kay-tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdasal, hinintay kita ng kay-tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Carter, ala shoutout. Bigay ka ng may kapal. Oh, ilang araw. Pinaktis na perfect din. Thank you, Mamang Torreso. Karta ala, sa Lutugang, shout out. Kuya IG. Hala. Thank you. May kapasa Sisi, may galaw shoutout. And Tugang Alice Reliora, USA. And Boss Jobs, hello, Tugang, may galaw shoutout. Thank you. Okay na po. Ikaw na Tugang. Kuya IG. Parang Thank you, Sisi. San yan. Putulin ko to kasi just what is it in me? Sometimes I just know it keeps me in your love. Why you never let me go? And though you leave me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times, it seems. I feel that you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart. To lean out on my own understanding. I just forget you won't give me what I can bear.
Na-stroke na. What happened now? Na-stroke. We love us so, love is eternity, and we can have this promise and be if we are faithfully Jesus, trust in you with all of my heart. Not on my own understanding, we just forget. You don't give us what we can bear. Take me out to the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take me out to the dark, my Lord, I just wanna be there. Oh, yun lang kasi piyok na. Naghanga ko. Akala ko malaglag. Oo, nagag sa part na yan. Akala mo kami lang ang may sakit na ganyan. Hindi, Ikaw din. parang sabi si Lord, "Hoy, hindi ka karapat-dapat yan. Tumigil ka. Wag mong Akala mo kantahin kami lang yan." naghahang, ha? Akala mo ako lang naghahang. Ikaw din. Tugang silin. Si Hindi ako lalaban. Kuya Ngot. May viral pala sila. Kuya Ngot. Ako, sige. Akala ko malalaglag na eh. Oo, nagkano na ako sa cellphone ko. Biglang huminto eh. Mag-message lang sana ako na naghang. Akala ko Akala lang. ko naman sana yon Celine. Kasi pabirit na ako na. Pag Tapos ganun lang, nakangangana. biglang nalaglaga, nawala. Hindi, piyok. Ganyan na lang ang Kuya Ngot. Kaya ako talaga tinatakpan ko bunganga ko kasi pag kumanta ako tinatakpan ko talaga kasi pag Nakanganga ako. O, tingnan mo. Oh. Hindi nga ako karapat-dapat nun. Oh. Well, just say. Ay, try ko niyo. Hindi ko to kabisado masyado. Kantahin ko lang. Practice tayo. Ikaw pala Kuya IG. Kunti lang naman tayo. Ay, nako. Huwag mo akong idolin, mamang seryoso ha. Si Kuya Eugene lang ang idol mo. Oo. Kasi pasaway ako. Nag-isip na si Tugang. Ay, nako. Wag Ayan, mo nagtaon na. idol mo si Eugene, di ba? Mamang seryoso. Dalawa sila. Ang dalawa ba? Si Eugene lang. Dalawa kayo. Ang dalawa Kasi ba? maano ka sa akin? Ano ba yan? Madamay ka sa aking kasawayan. Okay lang. Okay lang daw. O, sige, para sa inyo. Nandiyan si may kapapas pa naman. Kakaya. Try ko lang. Morning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. It's burning on my soul, like California gold. You find the light in me, and I could find. So when I go to come and turn our words and on, every time we say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Lovers in the night, poets on a ride. We don't know how to rhyme, but down we try. But
find the words. When the sun goes down and a band won't play, I'll always remember us this way. Okay na yan. Sorry. Kalokohan ko lang yan, oy. Hindi ko kaya. Pinawis. Next time, guys, anuhin ko. Practicein ko. 2 times ko kasing kinanta. Palang hindi ko naman pinakinggan masyado. Try ko lang kung kaya ko. Okay, thank you, guys. Thank you. Karta alas, nandyan ka pa naman. Hindi kita makita. Wait lang. Sorry. Tawan-tawa ba si Mama seryoso ay? Pinagtatawanan mo ko ha? Pati si Kuya Aijo nagtatakip pa ng bunganga niya. Hindi, nagpigil lang kami ng Tito Det. Alang mo. Tang-tawa yung mabuti mo sa iyo. Oh, birit ka Tito Det, naman. nakanganga na oh. Saan birit ka? Ay, pinawisan ako. Ay, God talaga. Ay, nako. Ay nako, makain ng mais ah. Susunod yung gusto ko nang bumitaw. Ay, mama, seryoso ikaw ha? Pakita ka dyan. Pakita na mo. Katasan mo yung camera. Idamit mo. Ay, sis, makeup pa. Sorry naman. Ang tugang Alice, tugang Silin. Tawa talaga ako. Sorry. Auntie Godet, sige na. Mabuti na lang si Tugang Alhart. Ano? Natulog na. Kung hindi, tawa pa siya na umiiyak. Mamaya muna Tugang, baka makuha yung may kausap si Daddy Kit, baka ma-pick up dyan. Ayun nga. Sige, ako muna. Yeah. Si Kwan muna, Mamang Sorbitero. Sana di ba lang? Sa part na yan. Mamang Kuryo. Ayan. Ano kanta ba? Parang gusto ko balikan yung umpisa. Yung umpisa. Yogi. Doon ako na tawag ka ng buwan. Parang gusto ko alam ko dun. Ano ba? Tawag ka ng buwan. Walang music. Wala ba? Naghahanap pa eh. You stay. Naghahanap pa. O, diba? Tagay. May wine, no? Best team na sana. Kaso, Best team na daw. scratch. Baka dandruff na yan. Kakadanggap. Switch to Head and shoulders. Nagging pains, naipit na nerves, Aming choose ads. stronger than faster pain relief. Ba yan? O may makdo pa. Mabul. Diyos ko. Riyan na. Ito ba yung kanina? Ano ang umpisa nga? Ay, nag-start na siya. Umiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig. Ipinaglaban sa digmaan ang kalunan. Huwag sana. Scores na. Ayan. Gusto kong nang bumitaw. Kung kalungkutan ko
sa puso kong ang siyang lunas dyan sa puso mo. Paano na ako magpapalaya ba? Mapakawala na lamang bakit ang buong salo pinaghihinaan ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kaya laban ang sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako ba ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Nagpa-upload sa Kuya Baiji. Gumahagulhoy, gusto ngunit wala namang nakikinig. Walang magandang pupuntahan, kailanman ay maling pag-ibig. Kaya ngayon pipiliin ko muna ang aking sarili bago magmahal muli. Magmahalan ba kaya? Magmahalan ba kaya? Muli tayong muli. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ang sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Bumitaw, bitaw. Gusto ko nang bumitaw. Pipiliin ko ng sarili, bibitaw, bibitaw na. Ay, nahirakas din. Saan ka ba namang ko? Gusto mong bibitaw. Kapit ka lang, laban lang. Kapit. Lagyan mo ng rugby para hindi ka malaglag. Sakit Sa rugby mo na. Kinanta ko yan kanina, nag-request Sa IP? Sige, sa IP. Yung sa ibig ka talaga. Rugby. Rugby. Sisi, napapasa. Di sa IP. Nagpatay siya sa IP. Una. Sige. Ulit muna. Bumitaw na daw si Tugang si Lids. Kapit ng Tugang, kapit. Bumitaw na ako. Kaya ka nalaglag. Ako po. Buti na lang. Para kay mamang surdituro. You give your hand to me, and then you say hello, and I can hardly speak. My heart is beating so, and anyone can tell. You think you know me well, but you don't know me. No, you don't know the one who dreams of you each night, and long to kiss your lips, and long to hold you tight. Oh, I'm just a friend, that's all I ever be, 'cause you don't know me.
For I never knew my art of making love. Took my heart aches with love for you. Afraid and shy, I let my chance go by, a chance that you might love me too. You gave your hand to me, and when you say goodbye, I watch you walk away beside the lucky guy. Oh, you never, never know the one who loves you so. Well, you don't know me. Afraid and shy, I let my chance go by, a chance that might love me too. You give your hand to me, and then you say goodbye. I watch you walk away beside the lucky guy. Oh, you never, never know the one who loves you so. Well, you don't know me. Ayan. Sino bang nakakakilala sa akin dyan? Ayan, salamat. Thank you, Auntie Cadet, ha. Amo. Ikaw pa. Thank you, Tugang Karta Alas. Ayan, Delvin, thank you, ha. Salamat sa, sa support. Ay, Kuya IG, next ka, Kuya IG. Nabubulol na pati ako. Yan nga. Oh, ito para kay May Kapapas. Ayan Dugtong to sa sinabi ni Auntie Kudit na na mamang sorbitero. Ang saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng matandang tagaliganan. Umihip ang hangin, nawala sa paningin, sigaw ng panahon, nilamo ng alon, malabo ang tinig ng kampanilya ni Padre, naingay ang taginti, rosaryo ng babae. Nay, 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 matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng tagaligmanan. Inuli ang ibon, pinagsuot ng pantalon, pinalik ng pisngi, hindi na nagsimpron. Tumaan ang gitni at binuhit pa sa kalye, makuling ang iniwan. Tinabi, nay, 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 matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng matandang bingi. Pinilit umawit ang naglaro'y isang inggit, lumuha ang langit at ang mundo ay nanliit. Kumakaway sa bakod ang anghel na nakatanod, sumusuway sa utos, puso'y sinusunod. Nay, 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 nay. Back to you guys. May adlib Tagalidmanan talaga. Matayog ang pangarap ng Tagalidmanan. Sino? Ako?
Hindi kasi ang matayo ang pangarap ng matandang bingi. Di ba sabi ni Nericos, tagalimanan mga bingi? Dinugtong ko lang yung sinabi ni Nericos. Ang damanggol. Ano yan, mga bugok? Ay, bungog o bungog. Bingi Bungog, naman ang sabi ni bungog. Tugang. Limanan. Bungog pala, bungog. Bungog sa Bicol o bingi sa Tagalog. O di sa O, di ba? sa mga tugang, likmanan. Bubungog ng mga tagaligmanan. Hindi kaya ako bingi. Sige, ako kanta ba? Sunod ka sa akin, mamang. Huwag kang silin. Ano John? Hello. Hello, shout out. Thank you sa patamsa. Ito sa mga broken ang heart. Fix natin. I-fix talaga. Try ko. Puro try. Try ko lang ha. Every now then I cry. Every night you keep staying on my mind. All my friends say I'll survive. It just takes time. But I know things time it's gonna heal this broken heart. No, I don't see it's scared, it's broke all apart. A million miracles could never stop the pain. All the pain together again. No, I don't think time's gonna heal this broken heart. No, I don't see how it really was. You're still apart. And when you see this song, I hope that you will see that time won't heal a broken-hearted me. Ayusin mo tugang saksampas. Di ko pang try ko lang. Every day, just the same, playing games, different lovers, different things. They keeps on saying I'll survive. It just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see it's broken all apart. A million miracles could never stop the pain of all the faces together again. No, don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can help. We are still apart. And when you hear the song, I hope that you will see that time won't heal a broken hearted. Time won't heal a broken hearted me. Manoy June in Canada, thank you. Kuya ID, thank you. Karta Alas, tugang siya, shout out and thank you. Oh, maganda pala yung kanta na yun. Basta me. Ayan. Tawa ka.
Masayawin natin si Kuya, si Kuya Ivy. Ay, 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 ay. Ayan na, may kasunod na yata. Let's go. Kuya Ivy, ready ka na? Let's go. Lalayo ko muna yung camera. Sumapulin. Aha. Oh yeah. Alright. Ayan na. Pagbulat ng mata, pagising sa umaga, iunat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok ba, lumundag-lundag ka. Kung wala pa rin, huwag mong nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong step na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Ayan na. Doblehin ang 8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Mag-8-8 na. Mag-8-8. 8-8. Pag-8-8 ba? Di nang pangpatibay ng putong matamlay, ito ay pangpahaba para ating buhay. Iping man o wala, lahat ay sumabay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8. Kumakanta na po sa kabilang gangin. Ulitin natin. Bakit bulit-bulit mo ako? Binitin ni Kuya IG. Biglang nagpatugtog. Binitin ni Kuya IG. Nag-8-8 na sana. 8-8. Pagbulat ng mata, pagising sa umaga, iunat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Kung wala pa rin, huwag mong nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong step na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ng 8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Mag-8-8 na. Mag-8-8. 8-8. Mag-8-8 ba? Bilang pangpatibay ng butong matamlay, ito ay pangpahaba para ating buhay. Iping man o wala, lahat ay sumabay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ng 8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Mag-8-8 na. Mag-8-8. 8-8. Mag-8-8 ba? Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Mag-8-8 na. Mag-8-8. 8-8. Mag-8-8 ba? Mga kalangay, tigilan ang bisyo. Mag-8-8. Siya lang ang original niyan.
Jojo, hindi lang pampatibay ng butong matamlay. Ito ay pangpahaba parang ating buhay. Ipin man o wala, lahat ay sumabay. Ay, 1+1 Magellan, 2+2 Lapu-Lapu, 4+4 = 8. Doblehin ng 8, tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, ocho-ocho, mag-ocho-ocho na, mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, mag-ocho-ocho pa. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, ocho-ocho, mag-ocho-ocho na, mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, ocho-ocho basta, tayo'y mag-ocho. Tama? Ocho-ocho, mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, mag-ocho-ocho pa, tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, ocho-ocho, mag-ocho-ocho na, mag-ocho-ocho. Ocho-ocho, mag-ocho-ocho pa, mag-ocho-ocho pa. Ocho-ocho na, ocho-ocho pa. Ocho-ocho pa. Wow! My God, Dad, nandito mo. Tuhod ka. Oh my God, itong tuhod ko hindi na unat-unat. Ngayon, dali na. Ayan na. Nagkaunat-unat na yun. Pagod ako kay Kwan. Ayun, may disco daw siya na. Si Idol. Biglang nagpatugtog. Auntie Codet, ready ka bang kumanta? O after ni Kuya IG? Napagod ako ni Mamang Seryoso. Oo nga eh. Wala nang lakas ng puso. Sige, wala akong disco. O, kahit Wala ano, akong kahit ano. Oh, kahit ano. Kahit ano. Ayan. Jojo Vlogs, hello, shout out. Thank you sa pagpunta. Jojo Vlogs. Shout out. Hello. IG. Ay, Carla Alastero. Shout out. Di ako makatapat. Ay, buhay. Tcha. Bakit nalalaman ko na gabi na kasi baka batuhan na. Lagi na. Gabi na. Gabi na kasi. Ano na dito, good. Madaling araw na dito. Ay, si Maman seryoso, oh. Madaling araw na. Dito, Oo. alas 5. May, Alas 36. 12 na din eh. Oh, may 12:36 na dyan, no? 12:37. 7 na. Oo, 7 na. Uy, Kuya IG, Ay, ako na pala. Ayan na. Ako na pala. Hindi ko Ikaw nakita na. na ako pala nakaplex. Ikaw na. Ikaw na. Akala ko nagpintuhan lang kaya akala ko sa Anticodet pa. Welcome the Beatles from Norway. Agoy. So, hindi mo na Beatles, te, kasi Beatles. Ano mo na, yung, basta, ayun na. Ito lang. Hindi ko maabot yung Beatles. Love song mo na. Oh. Pasakit. Celine. Nangihigaya. Naamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, saktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan,
Sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Binibig mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa. Sana'y patawarin na. Huwag kang umiyak, Selen Channel. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sa'y napatawarin na. Nangihinayang ang puso ko. Kapiling ko'y lumuha ka lang, sinaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin. Ay, wala na palang ganun. Wala, naro lang. Chill lang. Chill lang, Celine. Binabago mo na nga eh. Enjoy lang tayo, Tugang Silin. Auntie Cadet, anong ano yan? Anong tapat mo dyan kay Kuya IG? Dyan sa, Ay, siyempre, ito naman ang itapat ko kay Kuya Angot. Yung mga na-inlove nung araw, ano man first love mo, Kuya Angot? Siyempre, yung asawa mo siguro, no? Ayan, Celine Jones, Spice Girls, part of the Spice Girls. okay naman, Tugang, Jojo Vlogs. Okay naman sa yung mga pamilya sa Pilipinas. Thank you. Ayan. Yeah, that's Lods Labial. Hello, may galaw shoutout. Thank you, Lods Labial. Ayan. Saan kayo na-inlove nung araw? Na-inlove ako sa maling tao. Or at least na in love. You made me feel this way, so I can't let you go away. For you have taught me how to
to stay. Keep us closer every day. Life may be so hard sometimes, and yet I find each day so bright. It's time you kiss and hold me tight. My heart is fully satisfied. You are the first love of my life. 'Cause you're the one I need so badly. You're the apple of my eyes. You are the first love of my life. To thick and thin, I will be always at your side. Life may be so hard sometimes, and yet I find each day so bright. It's time you kiss and hold me tight. My heart is fully satisfied. You are the first love of my life. You are the one I need so badly. You're the apple of my eyes. You are the first love of my life. To thick and thin, I will be always at your side. You are the first love of my life. 'Cause you're the one I need so badly. You're the apple of my eyes. You are the first love of my life. Through thick and thin, I will be always at your side. Maswerte kayo kung yung first love you hanggang mula noon hanggang ngayon. Alright, back to the theme. Thank you, Tugang. First love never dies. At least na-in-love ka at dapat hindi mo yung pinagsisisihan. Di ba? Oo. Doon ka nagkaanak. Kaso yung first love ko ngayon napunta sa maling tao. Ay, nako. First love mo hindi ka gusto. Bakit? First love mo hindi ka naman gusto, doon naman sa ibang gusto. Paano yon? Ay, nako. Sino naman sunod? Ay, si Mamang Seryoso, kumakain. Ayan. Sige lang, nak. Ayan. Sige lang. Ako muna. Tagalog song. Saklap. Ang first love, pag-practicean lang yon. Doon tayo sa last love. Adobo. Magluto na rin ako ng adobo. Ay, sige, Tugang. Sana all my last love. Oh, sige na. Para sa mga may tayong dalawa. Sana nga my first love and last love. Ngayon ko lamang nadama pag-ibig na naiiba, pagmamahal na alay mo'y walang kasing ganda.
Yun lang. Ay, yun lang. Sila lang dalawa. Sana Walang all tayo. Joke. Sila lang dalawa. Walang tayo. Woo! Ayan. O sige na. Hugot. Kay mami. Japanese to. Ay, ganun. Baka din nyo maintindihan. Excuse me. Ore wa anano mono. O, diba? Anata wa ore no. Ore no daw. Hoy tori pochi no. So many odeyo. She like the no she did it. You can know her kind. Oh, kumane koto kude. You can know her kind. Ano daw? Kanashimi no nakade Ekide yo kitakunai Kimi ga boku no shiwase Ishuni meru ga no? Mali-mali ya. Cioi hikari no shitade Shuki no hikaride Oki nane koto kude Shuki no hikaride Ayun, tumama din. Oh, nagsiok. Yeah. Jine, oh, no, I won't.
Kau ku merdeka totokin Tuginoy ngarine Ayun na. Ayan na. Q. One round na lang siguro tayo. 1 hour. No, one round. Ay, salamat. 1 round. Auntie Kudet. One hour round daw ko. 1 hour round. Auntie Kudet. Sige, maglasong ako. Kasi 1 round na. Para makaluto na si Tugang. Father and son, sigaw ng puso. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako, tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang mga kachismis mo. Isipin mong sila'y marites din. Madam Press, last round na. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba ng puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Dapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ko hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuhad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. At ako ay bababa na after this song. Thank you so much, Bicolana Española, Auntie Kudet, Mamang Seryosong Hindi Pa Naantok, Selen, Channel, Madam Press, Carta Alas, sa mga nakabiji na hindi nagbakas, thank you sa Team Tugang, Bicolana Española, and Auntie Kudet na nag-simulcast sa kanilang live streaming. At this is your Kuya IG. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuhad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Happy Halloween! Thank you so much!
sama akong bababa dahil magplato na. Thank you, Tugang, Kuya IG. Salamat. And, Mamang Seryoso, thank you, Mari, ha. Salamat sa ano. Plato na. Tulog na si Mari. Handa na ang plato. Sa Pluto. Ayan. Hi, my friend. Thank you, ha. Madam Preseline, Tugang. Ayan. Kanta ka pa, nak. Sige, mami. Sige. One more song. And Auntie Cadet. Daddy Kid! How are you, Daddy Kid? Adi Kiss. Ready. Shout out. Ready. Ready. Lemon. Meron. Yan. Dapat. Mataas na. Bakit ba sa tuwing nagpapatalpa laging talo pag ako'y bumusta? Pag nasilayan ko na nag-cash out siya, ang isip ko ay nagpapagaya. At pag siya ay katabi, lalo walang swerte, walang ibang iniisip, sana ay makakabawi. Sinubukan ko na ito ay iwasan, ngunit sa isa't tuwing naiinip, ay nako, ayan na naman. Ang Gcash ko'y wala nang laman, naubos sa online sabong, sa araw at gabi, tumatalpak lagi. Di na ako makatulong sa dami ng utang ko, pagkat itong online sabong, ito ang dahilan. Ay naka. Paano pa kaya mababayad sa'yo ang mga utang ko'y umabot na ng 100,000. Ang aking asawa ay iniwan na ako, bakit di na niya makayanan pa itong aking bisyo? Ang wallet ko'y walang laman, naubos sa online sabong, sa araw at gabi, tumatalpak lagi. Di na ako makatulong sa kadami ng utang ko, pagkat itong online sabong, ito ang dahilan. Niisipin mo, inutang na naman ako. Nagkataang laman sa ubos sa online sabong, sa araw at gabi, tumatalpak lagi. Di na ako makatulog sa dami ng utang ko, pagkat itong online sabong, ito ang dahilan. Pagkat na ang laman at dumadalbak lagi, ang wallet ko'y walang laman,
naman naubos sa online sabong sa araw at gabi tumatambak. Hindi ka na ako makatulong sa dami ng utang ko, pagkat itong online sabong ito ang dahilan. Ini ba yung Ano yan, bagong compose mo, mamang seryoso? Ang galing, maraming natamaan doon. ganon? Oo, Hindi. marami dyan. Compose ko talaga yung chismosa. Chismosa talaga. Ay, May version naman ng chismosa na ano. naka-live ka din? Oo, naka-live yan. Naka-simulcast kami. Resback. Marijuana! O, saan natamaan? Eto, Natamaan sa puste. Shout out. Supremo paparinig Brad. ka. Para Rena, blah, blah. Ala! paparinig ko. Ayun. Sige. Go lang tayo. Para marinig niyo na rin, syempre. Iparehas lang din ang same ng kanta doon. Yun din ng ano. Oh no. May matamaan dyan. Bakit ba ang kapitbahay kong chismosa lagi siyang mayroong ibang balita? Agoy! Ang asawa ko daw, yun lang, may kabit na pala. Di palagi daw itong kasama, yun lang. Araw-araw pa daw ating sundo nito tuwing siya ay pumupunta sa kaniyang trabaho. Sinubukan kong magtanong tungkol sa anak ko. Sabi niya may boyfriend daw, nabuntis daw ito, pagkat siya lang ang laman ng balita sa bayan sa araw at gabi. Chismis ang dahilan, aray hindi na makatulong sa kakaisip lahat. Lagi kang may kaaway, chismis ang dahilan. Ayos ba sulit? Marijuana, shout out. Tawag si Simin. Hanggang sa araw na masasabi sa'yo na ikaw palang may problema sa asawa mo. Patay, di mo pala alam, ay may kasama ng iba, at nilalakad na pala ang annulment niyong dalawa. Pagkat ika'y chismosa, sa kahit sino'y sinisiraan sa araw at gabi. Chismis ang dahilan, di ka na makatulong sa kakaisip lahat. Lagi kang may kaaway, chismis ang dahilan. Agoy. Sa mga chismosa dyan na tatamaan, waiting ito. Chismis doon, chismis dyan, chismis kahit saan. Tama pa. Press back.
Pagkat iba nang naman ng balita sa bayan, sa araw at gabi, chismis ang dahilan. Di ka na makatulong sa kakaisip lahat. Ang anak mong dalaga, siya'y buntis na pala. Agoy. Ikaw na ang laman ng balita sa bayan, sa araw at gabi, iba't ibang katabi. Di ka na makatulong sa kakaisip lahat, pagkat ikaw pala ang kabit ng bayan. ISO Certified mga Marites. Di ba? Tamang-tama ba? New composer ni Remo Blanc, shout out. Thank you. Hello guys. sa Supremo. Hello, Tugang Supremo. Ayan, mega love shoutout everyone sa inyo dyan. At sa ating nandito sa panel, kay Mamang Seryoso at Auntie Codet Vlog, lalo na sa ating magandang Bicolana na Espanyola. At sa ating board naman, mega love shoutout sa ating 12 million viewers dyan. Si Lynn Channel, Kuya IG, Maria, Juana, at the rest of naka-BG dyan. Yan, mega love shoutout. Back to you, Ate Bicolana. Thank you, Supremo. Welcome. And thank you sa pag-akyat. Ayan, ang kakamonetize lang na na channel. Oy, ang mga tugang ko diyan na padangat, ng mga nasa Pilipinas, sa Asia, Ang padangat? please. Padangat is mahal. Ay, padangat. Love. Ayun, Padangat sa Bicol is ayan, matulog na kayo, please. Uncle na, hindi na sila Hindi na kailangan ng ISO. Tsaka si Madam Press, Taiwan. Oy, madaling araw na, kaya ayan. Salamat talaga sa sa yan, sa Edwin TV channel. Hello. Tugang si Lynn, thank you. Ayan, bigay na natin muna kay Sige, sige. kay yan, Ulo. Remo Vlog. Ang magaling to guys, grabe. Ayan, magaling tong kumanta. Kaya mag-request kayo dyan. Tapos lang magpalutos. Anong binalot? Or do I request ko? Sige, Supremo, Tugang, thank you sa ayan, bigay ko na. Nakaigana ako. Ayan, thank you marami kay Ate Codet at umakyat nung nakaraan. Naglit lang kasi nervous ako And mega love shout out kay Madam Press. And thank you for giving me the floor. Kay Ate Celine, no? Maraming salamat sa inyo dyan. Mga naka-BJ, kay Madam Press. Tambal mo ba si Ben Bautista? Bakit po? Kasi kasing gwapo mo rin, saka kasing galing kamanta. Agoy, Ginoo. Haro. Ano ba yan si Ben Bautista? Yung sikat na kumakanta sa Smule? Nandiyan na naman tumitira si Auntie Kudik Pasimple. Sabi lang ng katotohanan. Ayun, no? Ay! Ayan. Ako na makakanta. Oo, Tugang. Supremo Vlogs, ikaw na. Thank you, Okay, this is my first song. Hey, Kuya IG, ayan. Thank you very much Kuya IG, Alam mo na yan. Ayan, mega love shoutout sa'yo Kuya IG. Di mo naisip nang iyong iwanan ang aking puso.
labis nang nasaktan. Malibang pag-ibig ang aking inalay. Ika'y nag-akalang ito ay hindi tunay. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Bakit wala na dahil sa pagkakasala? Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Di ko maamin na dahil sa akin ating pag-ibig. Silensyana, welcome. Ngayon ay naglaho na. Naman itong puso ang iyong pagbabago. Si ano po? Paul Sipiera. Kuya IG, si Paul Sipiera. Bakit sinta? Hindi ako bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Halili bukas, sabi ni Marie Juana. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Bakit sinta? Bakit sinta? Ayan, back to you, Ate Bukalana. Thank you. Ay, bakit? Auntie Codet. Ay, bumaba na si Mamang Seryoso. Matulog na kayo. Late na yun. Ha? Late na dun. Oo nga pero Narinig yung background TV? hindi. Okay lang. Tugang. Hindi malakas? Supremo Vlog, salamat. Ayan. You're Long welcome. Salamat sa inyo dyan. Long weekend. Million Salamat sa mga love. claps niyo dyan. Sana all long weekend. Sana all my million. Nag-copy kaya gising pa rin. Okay. Para sa mga nangarap ng impossible. Possible dream? You Impossible. dream the impossible dream to find the unbeatable fall.
to bear with unbearable sorrow, to run where the brave cannot go, to ride the unwaitable road, to love your angels from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unwaitable star. This is my quest, to follow the star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march and to help our heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful in calm when I'm laid to my rest. And the world will be better for this, that one man scarred and covered with scars still strive with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Thank you, everyone. Send ng message. Back to Ay, Kat, you. Kat. Thank you. Sige, ibibigay ko na muna kay kapatid na Supremo yung Ayan. Sige, para back to back kayong dalawa. Ako lang ang host. Joke. Ayun, no? Mabubutan, Kamsa Ticodet. di ba? Talo ako dyan, kay Supremo. Tugang, huwag kang patalo. Tugang, Oo, ayan. Si Liz Channel, sa lahat mo ng mga BG dyan, sa 10 million viewers natin, kasama si Kuya IG, ayan. Bakit lagi ko nachichimpuhan si Kuya IG pag nababa, siya naman akyat ko? Tinatakasan ka niya. Ayaw sa'yo. Ay, ganon. Ayan, joke lang. Joke lang. Ayan kasi Okay, let us try this song. Hey, come on. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky, and said goodbye. He just a hired hand, working on the dreams he planned to fly. The days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town, and she's out running round. She's just another woman I couldn't keep from coming home.
so long. Oh, it's a hollow feeling. It comes down to dealing with friends. Never ends. Make a love shout out everyone. Happy Sunday all. Take another shot of courage. Wonder why the right would never come. You just get numb. It's another tequila sunrise. These old words still look the same. Another flame. And thank you very much. Back to you, Ate Bicolana Espanyol. Thank you, salamat. Ayan. Hala, nakasalmulkas pala. Ere, sabi ni Marijuana. Ayan. RPTV Music at Supremo. Mega love shout out, Papi. Yes, RPTV. and marijuana. May marijuana dito. Akit ka na, Papi. Want to join? Yeah. With Supremo and Auntie Codette. Oo nga. Halika na, tugang arte. Bless me. Joke. Joke. Kung gusto lang. Patay tayo dito. Patay ako kay Juan Supremo. Sige, Auntie Grabe Codette. naman si Auntie Codette. 17 viewers in the house, and Auntie Codette, and Marie, Bicolana. Thank you so much. Ano ko kay? Tugan si Lynn, shout out. Thank you, ha. Sige, Auntie Codette. Yung mga... Pang-pa-in love. Ito na lang. Ang mga nai-in love dyan. I'm only living because of you, my love. You gave me meaning. It made life worth living. To never leave me, 'cause I'll be lonely. You are my one and only love. Every day of my life, I will love you, dear, and give you happiness. Everywhere I may go, I'll think of you, my one and only love. Minsan lang akong na-in-love. Ngayon na-stuck na. Hindi na muling mai-in-love. Dahil patanda na. So never leave me, 'cause I'll be lonely. You are my one and only one. Every day of my life, I will love you, dear, and give you happiness. Everywhere I may go, I'll think of you, my one and only love. I'm only living because of you, my love. You gave me meaning and made life worth living. So I'll never leave me, 'cause I'll be lonely. You are my one and only love. You are my one
only love. O kayo dyan, stick to the one. Mahirap na, ma-in love ng 5 dahil makukonfuse kayo. Ito si auntie ko dito. Just joking. Ganun po ba, auntie ko dito? Sabi ni Tugang Silin. Tingnan mo, oh, tawan-tawa si Tugang Huwag Silin. kang magmahal ng marami kasi malilito ka eh. Stick to the one Wrong lang. send baga. Wrong send. Sige, Supremo. Ano yung ano? Kaya si auntie ko dito eh. Sige, Only one since love. mga old song yung ano kinakanta ni Auntie Codet, mag-old song na rin ako. Ala. Hey, Silin's Channel. Ayan, isa lang. Tama na po yun. Hey. Tama. Isa lang talaga. Kay sarap na mabuhay sa daigdigan, lalo na kung kapilingang mahal sa buhay, nang madamang ligaya sa gawit araw. Nalimot mong ang lahat ay mayroong hangganan, ngunit nang iyong maramdaman ang kalungkutan, ay doon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay dali lumimot sa Diyos na ang lahat siyang nagdulot. Nang madama ang ligaya sa gabit araw, nalimot mong ang lahat ay mayroong hangganan, ngunit ang iyong naramdaman, Madam Press, ang kalungkutan, ay noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat siyang nagdulot. Sa Diyos na ang lahat siyang nagdulot. Kartalas, nag-love shoutout sa inyo dyan. And thank you, back to you again. Hindi ko lang, ha? Ayan, thank you. Auntie Codet. Hi, Daddy Kit. Si Daddy Kit, laging nasa nakamalis na naman. He said, yeah, hello. Alay ko. Sabi niya, hello, mate. Lahat daw kayo diyan, mate. Meet na lang. God, ano kaya na naman itong panglaban mo? Sige, laban kayo. Arta Alas, Tugang, thank you. Tugang Silin. Mari, Madam Press, and Marijuana. Marijuana dyan. Eh, paano to? Mga old song lang ako. Sige lang, Auntie Codet. Isang ayon natin sa ating edad. Iyo pala.
Bahala ka diyan, Auntie Kulit, oy. Ito lang kasi yung mga namulatan ko kaya na Punta ka yan naman diyan ng ang Bing Rodrigo kung namulatan mo si Bing Rodrigo diyan, oy. Bing Rodrigo. Ay, Diyos, Bing hindi Rodrigo si nga. hindi si Robrido. Bing Rod ang pasaway ka talaga. Bing Rodrigo. Bagay diyan kasi bago at luma, sabi ni Tugang Siling. Bagay, luma ka, Auntie Kulit, tapos bago si ano, si Yan, kapatid mga latest si bata Supremo. pa siya. Bata pa, nasa 30s lang siya. Ikaw, ano na. Kaya nga ako half centuries na. Game. Alam, bumalik si A-Games. Thank you, gwapo. Kaya nga Salamat. lying now my age. Ay, Half nako. Sige lang. century. Okay. Guys, kay ano, Para sa Supremo mga Oil. ano, may planong para sa mga may planong ano, ipalit ang asawa, wag niyo ipalit, dagdagan niyo lang. Delikado pagka ipapalit niyo, yan. Ay, ito. Para sa mga nakaplano. We were watching together to a dreamy melody when they called out change partners and you walked away from me. Now my arms feel so empty as I gaze along the floor. And I'll keep on changing partners till I hold you once more. That's we dance for one moment, and soon we had to part. And that wonderful moment, something happened to my heart. So I'll keep changing partners till you're in my arms, and then, oh my darling, I will never change partners again. Minsan ko lang pinagpalit. Ngayon, hindi na. Stick na sa pangalawa. Wala nang pangatlo. Kasi, pag mag-edad ka, wala nang magkagusto. Minsan ka nang magkamali. Stick ka na lang sa pangalawa mong pagkakamali. Oh, mga nasasaktan yan. Ako lang yun. Cause we dance for one moment, in the soon we had to part. And that wonderful moment, something happened to my heart. So I'll keep changing partner till you're in my arms, and then, oh my darling, I will never change partners again. Ayan mga guys, advice ko lang. Kung minsan na kayong magmahal, kailangan yung satisfactory na sinasabi nila. Wag yung not satisfactory. Wala na tayo. Umalis na daw yung mga natamaan. Auntie Kulit. Pasaway ka talaga. Kumunti ang viewers natin, oy. Sa akin lang yan. Mayroon pa. Bakit si Madam Irene at si Junicia Pacquiao may partner pa, mga bata pa, si Tugang Silin, oh. Okay lang yun, mga tuy boy. Gina Lia, may galang shoutout, gwapa. Thank you sa patamsak. Ayan, Auntie Kulit may natamaan, may umalis. Ay, naku, Diyos Huwag ko. kayong tamaan dahil yung sa akin lang yun.
Ayan. Ay, Diyos ko. Tawan-tawa tugang ano, si Lynn. Sakit lang sa panga. May trabaho tayo bukas. Sabi, bahala Ayan. kayo kung kayo masaktan. Di naman para sa inyo yan, para sa akin. Para kay Auntie Codet yan. Inaako niya sa kanya yun. Patama sa sarili niya. Ayan. O, sige. Supreme Ayan. Blood. Ayan. Ate Bicolana, pwedeng mag-last to? Last Uy, to muna. sige. Salamat talaga. Okay, thank Tugang. you. Thank Kasi you. magluluto muna ako. Okay, no worries. Okay. Mag-end na rin kami. After mo. Auntie Ayan, Cadet, salamat. since old song to, sige, tapusin ko na to sa old song. Hey. Ayan, Jen Alia. Nagandang shoutout sa'yo, Day. Woman, I will always love you, and I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you feel you, girl, in my arms always. Thank you sa mga clubs dyan, Carta Alas at Silen Chana. You, yes, you are my sunshine. You are the reasons I breathe for. There is nothing I want more. I need you. I need you, have you in my life. I want you always by my side. Now and forever, always whisper these words to me, that we will always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through. Every moment loving you. Always. Oh, oh,
give you all my love, my heart, my soul, my life, everything that I own. Always. And thank you very much. And this is my last song. Diretso ko na to, tugang ha. Ate Bicolana. And guys, this is my last song. Guapa Jin Alea. Ayan, bigyan lang shoutout sa'yo dyan. At Celine Channel. Hey. Ayan, para sa ating Auntie Codette at Ate Bicolana Espanyola. Pero particular kay Auntie Codette kasi hindi na umibig eh. Minsan ay naranasan ko ang mag-isa. Pilit ko na nilimot ang tulad niya na dati ay mahal. Thank you, Jen. Sa pakulay dyan, nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na makapiling ko. Ako'y naririto, isang katulad mo, na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Ayan, sana naman Auntie Codette, tumibig ka pang uli. Huwag matakot. Ayan. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo, na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Loko to si Nightboot ah. Hello din sa'yo, Togang. Kumusta, Auntie Codette? Vlog? Ano, may live ka na ba? Share mo naman. Ayun no? Pati si Nightboot natuto na rin. Diyos mio, Marimar. Chismoso yan. Chismoso yan, Supremo. Mana sa mga tugang ito. Oo nga. Ngayon'y naririto, isang katulad mo, na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lang
lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Putulan ang nightbot. Patulan pala. Ayan, Langga, Cha. Ayan, may galab shoutout. At currently, Jen, nandito ako sa bahay ni Bisdak ni Inorts pala. Ayan. So, dandikit na po. And thank you, Ate Codet and Bicolana Espanyola. Maraming salamat po sa lahat. Tugang sa Premo Vlogs. Thank you sa pag-akyat. And guys, Yes. sa mga tugang na nandyan, pakiview naman yung video ni Cha, yung live support natin. Ayan. Thank you, Supremo Vlog, sa pag-akyat. Ayan, maraming salamat sa inyo. Auntie Codex, sana pagbalik ko, umibig na yung nightbot, ha? Baka pagbalik ko, Auntie Codex, si nightbot na nagiging ano mo dyan. Ay, mayroon na ganyan. Mayroon, as in tugang, si Manay Culaso, sabi niya. Bakit ako Ayun, oh. Inaano ka ba ni nightbot talaga? Bakit ganyan? Grabe si nightbot, nararamdaman din. May puso din pala yan. Ayan, oh. Please support, guy. Ayun. Kanina talagang na-mention pa yung pangalan mo, kaya wag kang mag-chat-chat dyan sa chat box. Talagang alam ni Nightbot kung ano yung sasagot. Oo. Sasagutin ka talaga niya ni Nightbot. Anyway, maraming salamat Ate Bicolana and Auntie Codet. Thank you. Maraming Salamat. sa inyo. Salamat din sa Primo. Magandang gabi. Thank you sa Thank you guys. Thank you. Bye-bye sa ating 8 million dyan. Bye. Thank you. Bye-bye. Good night. God bless. Bye-bye. God bless. Thank you. Ingat. Ayan, hoy. Chamin Lai, may galab shoutout. Thank you, Jenalia. Salamat, guys. And sa lahat ng mga tugang, thank you so much sa support. Ayan, almost 7 hours na ako. Grabe na to. Ayan. Pusin Thank na you. natin after tugang. Ha? O sige, one more song ka dyan. Ikaw talaga. Ano ko na, ano ba yun? Tanggalin ko na yung akin dyan. Kasi sige. Sige, kanta ka. One more song. Anong oras na ba sa'yo? Ilang oras na yun? 2 hours na? 2 hours na? 2 hours na. Okay na yun. Para hindi na tayo mag-live mamaya. Thank you ha. And sige, mag-watch ako ng may daw kasi, si Cha yun eh. Jean, Aliyah, Tusok. Tugang Silin, thank you so much ha. Ayan, i-update kita bukas yung what's our na 500. Ayan, tapos mag-play pa si Madam Press sa'yo. I think si Tugang Unheart kanina, until now ata, nagpi-play. Pero kanina may nag-donate kasi ng 500, bigay ko sa'yo. Ayan, na what's our. Yung kay LG ang kasi si Kuya IG, ayaw niyang bilhan. Ayaw niyang pagbilhan ba? Sa iba na lang kami magbili. Ayan. Sige, Tugang Auntie Codet. Auntie Codet, thank you po. Ayan, sige. Bikitan nyo na rin Bisnak Nords. Ayan, sa pag-view. Dalawa yung channel na pag-view ko. Kanina. Pero hindi na nagbakas yung isa. Langga, Cha. Uy, Langga, Cha. Vision of you in shade of blue, smoking, shifting, pleasure and laughing, my darling, I miss you so. Time goes by, no wonder my senses go reeling. Your eyes so appealing, I see the whole night through. When will we meet again? When will
When I remember the days, beautiful days, tenderly gleaming, my whole life seeming to start and end with you. With you. And shade of blue, smoking, shifting, Leslie drifting, my darling, I miss you so. When will we meet again? When will we meet again? When I remember the days, beautiful days, tenderly gleaming, my whole life seeming to start and end with you. To start and end with you. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Day na ako last song, Tugang. Thank you. Okay. Usap na lang tayo mamaya-maya. Yes, Tugang. Tayo after dinner. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Naka-live si Cha Minlay. Kung gusto nyo, Cha Minlay, Tugang, si Lynn. Ayan, binaba ni Nightwood Cha Minlay, singer. Ayan. Nasa din yan, Norway. Magaling yang kumanta. Yung binaba ni Tugang, Jean Alia, siya yung kumakanta, si Cha Minlay. Naka-live siya ngayon. Ayan, kala-live lang. Ayan, sa gusto mag-support, ayan, pa-support. And Nike kay Rams channel, hello, may love shoutout. And Cartas Alas, ingat Tugang. And thank you sa support. At sa lahat ng mga umakyat, anak, Nairicos, Mamang Seryoso, Tugang Eugene, Auntie Codet. I love you, Auntie Codet, until end. And Tugang Eugene, Tugang Kuya Eugene, thank you. Tugang Supremo Bulag, thank you so much. Ayan, puntahan siya. Sige, patamsak naman Tugang, patamsak. Go to channel na lang, palipad later after nasa labas pa ako. Ha? Ano? Wag na. Uy, punta kami doon, ano yan? Langga Cha. Si Cha Minlay yan, kaya lang binago niya yung name niya. Guys, palablav sa sa nakapin, in pa-view doon sa yan ni Cha para manalo siya. Ayan, magaling niyang kumanta. Ayan. Friend yan ni Tugang Lunchback and Tugang Kuya IG. Okay, pa-support guys. Ayan. Thank you. Salamat. Ingat kayong lahat kasi na ako 7 hours na, Auntie Codet. Thank you, Auntie Codet. I love you. See you soon. Ayan. Okay, Tugang. Salamat din. Bye. And Ginalia, thank you Tugang. Salamat. God bless. Kain na ng hapunan dahil naduduling na. Mariwana, thank you. And Madam Press, I love you. Thank you. Mariwana, si Lynn Jones. Kuya Lynn, Tugang, bye-bye. Ingat. Good night.